Be so bright will be often at heaven's fair dawn how the ransom will raise happy souls in his grace when all of God's sinners get home when all of God's sinners so go. get home where never a sorrow or heartache will come there will be no place like heaven far home when all of God's sinners get home as we sing here on earth some sadness somewhere is a is of glory to come but we can compare with the glory up there when all the seers get home when all Having I mean, overcome sin, hallelujah, amen, will be heard in the land or the Every heart will be alive, and his face will be bright when all of the sinners get home. When all Where's the tears that fall? Redeem, oh, I to proclaim it Redeem by the blood of the Lamb Redeem through His infinite mercy His child and forever I am Redeem, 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 redeem Redeem by the blood of the Lamb silent forever, I am. Reading also so happy in Jesus. No longer is my rapture contain. I know that the light of his presence is with me the it wear. Reading, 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 reading by the blood of the Lamb. Reading, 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 reading. reading. His child, and forever I am. I know I shall see in his beauty the king in whose law I delight, who lovingly guarded my footsteps and gave me songs in Jemnite. Read him, read redeem, by the blood of the Lamb. Redeem. Now and forever, I am. Take my life and let it be consecrated more to Thee. Take Give my life to Thee, die forevermore to be. Take my will and make it Thine. We shall be One. thy royal throne. lord I give my life to thee thy forever more to be lord I give my life to thee thy forever more to be take my love Shine forever more to be, Lord. I give my life to thee. Thine forever more to me. Good evening, good evening, po, mga kapatid. Welcome again, dito sa ating daily Bible reading, twenty twenty four. upgraded. At ngayon po mga kapatid ay araw po ng Thursday. It is uh, uh, March 28, 2024. At kumusta po kayong lahat mga kapatid? Kung nagtataka po kayo kung bakit uh, Huwebes na Huwebes ay mag-isa po tayo dahil po ang ating pong mga kapatiran na mga naka-assign sa Thursday, ang mga fourth-year students ng Asian Christian University ay nandito po sa Baguio para po sa Uh, kanilang pag-attend ng panagkakadwa 2024 at uh, sila po ay nakiusap sa inyong abang lingkod na ngayong gabi ay ako po ang magsusubstitute muna sa kanila para po ay ma-enjoy din po nila yung fellowship dito po sa uh, Baguio. Church of Christ. At, uh, kumusta po kayong lahat mga kapatid? Uh, ang inyong lingkod ay nandito po sa Baguio. Nandito po tayo sa boarding house ni Hannah Faye. Uh, tayo po ay nagpapasalamat dahil uh, maganda po yung kanyang internet signals. At uh, sana po mga kapatid, samahan niyo po ako. Na i-discuss po natin ang um, 1 Samuel chapter 28 29 30 31 at uh, Psalms chapter 18. At uh, sana mga kapatid ay Uh, ipanalangin niyo po ang ating mga kapatiran na nasa iba't ibang mga fellowships. Uh, like for example, dito po sa Panagkakadwa 2024, uh, umabot na po yung attendance ng around 1,300 na mga kapatiran uh, all over Luzon mga kapatid. At uh, sana po dyan din po sa Dreamland uh, Church Camp at dyan po sa Metro Wide Youth Camp at uh, yung mga iba pang mga uh, camp at fellowship at lectureships na nanggaganap po all over the Philippines ay sana po well attended okay, ng ating mga uh, kapatiran. At sana po ito rin pong... Uh, Nakita ko po mga kapatid, yung mga karamihan sa mga viewers po natin sa Luzon ay nandito sa Baguio para mag-attend ng uh, Panagkakadwa 2024. Kaya po, expected na medyo mabawasan po yung audience po natin. Uh, but I am uh, sweating, kaya tanggalin ko lang po mga kapatid itong ating uh, <laughs> Americana dahil uh, I am sweating profusely dito po sa loob. Kaya po ay uh, para mas uh, comfortable po tayo. Okay? At uh, sana ay samahan niyo po ako dahil uh, uh, mag uh, isa po tayo ngayon uh, at uh, si brother uh, uh Romel din po ay busy sa kanyang trabaho at uh, sa kanyang pag-prepare pagpre para bukas sa TJIF with RPM kaya 'wag po nating kalimutan na samahan din po si brother uh, uh, Romel bukas sa TJIF with RPM at uh, ano pa mga kapatid uh, paki-share po ito pong ating live streaming uh, sana po ay uh, Hikayatin po natin ang ating mga kapatiran, mga kamag-anak, kaibigan para po ay uh, makisali din po sila sa pagbabasa at sa pag-aaral uh, ng kanyang mga banal na salita. Napakaganda po ng mga tema, mga topics na dinidiscuss po dito sa panagkakadwa. At isa po sa mga uh, dahil ang topic at ang tema po ay about resilience. In enduring trials of Christians, mga kapatid, isa sa mga pangunahin na kanila pong uh, nire-recommenda yung mga mga uh, lecturers po natin ay yung daily Bible reading at of course yung prayer life po natin para tayo po ay maging resilient sa ating mga pananampalataya. Kaya napakapalad po natin na nandito sa Daily Bible Reading dahil uh uh talaga pong tayo po ay napapalakas at uh, na, hindi ko pa natanggal itong ating King Kong mga kapatid. Okay. Itong aking ID magkakadwa at uh, isa po tayong yung devotional speaker bukas uh, ng umaga. Okay? Kaya sana mga kapatid, ano, ay pagpatuloy lang po natin itong uh, daily Bible reading po natin. We are doing the right thing, okay? If there is something that we should do every day uh, for the Lord, for us, so that we can uh, serve the Lord better and we can uh, also uh, improve ourselves, develop ourselves, is this daily Bible reading. Kaya po mga kapatid, ay Uh, hikayatin pa rin natin yung ating mga kapatiran at uh, sana samahan niyo po ako sa ating discussion and sana po mga kapatid ay uh, <clears throat> magtanong din po tayo uh, isa sa magandang mga uh, portion ng mga lectures mga kapatid ay yung mayroong question and answer dahil doon po na na bubuhayan yung mga kapatiran and at uh, isa pa mga kapatid, mayroong quiz B, Bible quiz B, uh, Bible quiz kanina at uh, medyo may mga alanganin na mga katanungan at alanganin ang yung mga sagot kaya tayo po ay uh, uh, nakisali para po ay uh, ma-inform at matulungan yung ating mga kapatiran na nagpapakwiz. quiz uh, Ibig sabihin mga kapatid, dahil po sa Bible reading mga kapatid ay uh, Atin pong uh, uh, nasasagutan yung mga katanungan sa Bible Quiz. Okay? So, sana ay uh, magsama-sama pa tayo, maghikayat pa tayo sa gabing ito. Napakaganda po yung ating uh, topic po ngayon, yung pag-consult ni Haring Saul sa isang uh, uh, medium para tawagin ang Espiritu ni Samuel, mga kapatid. Yung kanyang kamatayan at ang kanyang kamatayan ng kanyang mga anak. And what happened okay after his death, mga kapatid? Kaya alam ko po na marami po tayong matututunan. Uh, pero bago po natin na uh, simulan, mga kapatid, ay atin pong uh, uh, hilingin ang uh, tulong ng Panginoon na tayo po ay kanyang samahan ngayong gabi. At uh, sana po ay gabayan niya po tayo sa ating uh, Bible reading okay so tayo po ay uh, manalangin sa aming Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat Diyos na mahabagin Diyos namin na uh, pinakadakila at kabanal-banalan Binibigay po namin sa inyo ang lahat ng papuri katastaasang paggalang Buong pusong pagsamba at pagpapasalamat dahil kayo po ang aming Diyos. Kayo po ang naglalang sa bawat isa sa amin. Kayo po ang nagbibigay ng buhay. Kayo po ang nagbibigay ng mga mabubuting kaloob na aming pong tinatanggap oras-oras araw-araw sa buo naming buhay. Sa gabing ito kami po lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil muli po pinagkalob nyo itong pagkakataong ito na kami ay nagkatipon-tipon sa live streaming na ito upang basahin, pagbulay-bulayan at pag-aralan ang inyong mga banal na salita. Nawa Panginoon, bago po kami magsimula, kami po inyong linisin at patawarin sa aming mga pagkakasala na aming nagawa sa inyong banal na harapan upang ang aming mga gawain ngayong gabi at ang aming mga panalangin ay matanggap dyan sa inyong banal na harapan. Hinihiling din po namin ang inyong patnubay sa gabing ito sa aming pagbabasa, pagbubulay-bulay at pag-aaral ng inyong mga banal na salita. Bigyan niyo po sana kami ng kalaman, ng talas ng pag-iisip, upang... Uh, may paliwanag po namin ang inyong mga banal na salita ng ayon sa inyong kalooban. Bigyan niyo rin po sana kami ng mapayapang pag-iisip at bukas na puso at damdamin upang may focus po namin, may concentrate po namin ang buong kalaman at pag-iisip namin at buong damdamin po namin sa inyong mga banal na salita na aming babasahin at papag-aralan. Nawa Panginoon ay tulungan niyo po kami sa mga aral na aming mapapakinggan. Ito po sana ay matanggap po namin upang kami po ay lumago sa aming pagkakaalam sa inyong mga kalooban at lumago rin po kami sa aming mga ugali. Mapalitan po namin ang mga ugali naming mali at uh, mapalitan po ito ng mabuti, matuwid, at ayon sa inyong kalooban. Naalala rin po namin ang aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Kami po ay nagsusumamo sa inyo na sana po sila inyong pagalingin sa lalong madaling panahon. Basbasan niyo po ang mga gamot na kanilang iniinom. ganon din po ang mga health workers na nag alaga sa kanila at sa kanilang mga mahal sa buhay. Nawa Panginoon ay walang maging problema sa aming internet connections. Wala po sanang blackout or brownout. Wala po sanang power interruptions. Sana po, uh, para po may hatid po namin ang inyong mga banal na salita ng maayos tulungan niyo po ang lahat ng aming mga kapatid na nakikibahagi sa gawain ito. Sa mga kapatid po namin na nasa loob ng kanilang mga tahanan na ngayon ay nanunood at nakikinig. Sa lahat po ng nakikiparticipate, even our silent viewers, na sana po ay pagpalain niyo po kami ng inyong mga banal na salita. Tinapanalangin po namin ang mga uh activities ng mga congregations ng mga kapatiran po namin sana ito po ay maging successful maging daan itong mga activities na ito na kami po ay lumago kami po ay mapalakas sa aming mga pananampalataya at uh, hinihiling po namin ang inyong uh, patnubay at gabay at uh, pag-iingat sa lahat po ng aming mga kapatid sa kanilang mga biyahe Nawa Panginoon, kayo po ang mapurihan at ang pangalan niyo po ang maluwalhati sa lahat po ng aming gagawin ngayong gabi. Ito po ang aming hinihiling at pinapasalamatan sa pamamagitan ni Jesus Cristo na aming Diyos at tagapagligtas. Amen. Okay, mga kapatid, tayo po ay uh, nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos for the opportunity na tayo po ay uh, makapag alay ng ating mga panalangin uh, sa kanyang banal na harapan. Right mga kapatid, uh, bago ko po malimutan, uh, please mark your calendar, May 20, 21-22, Teach the Teachers po. Isa pong seminar para sa mga kapatiran po nating kababaihan na nagtuturo ng uh, Sunday School sa ating mga maliliit na mga anak. Mayroon pong seminar na libre galing po sa or sponsored by Asian Christian University. This is our service to our uh, female members of the church uh, wherein po mga kapatid ay uh, <clears throat> tuturuan po natin at i-update at para ma-improve yung pag-tuturo uh, uh, ng mga Sunday school teachers po natin. Okay, uh, libre po ito. Uh, punta lang po kayo tatlong araw. Okay? Sa so May 25 naman po mga kapatid is Ladies Day. Uh, that is Saturday mga kapatid. May registration po ito na 50 pesos lang. Uh, 50 pesos includes uh two snacks and uh, unlimited coffee. Okay? At uh, one uh, lunch mga kapatid. At mayroon po kaming uh, naisip na giveaway para po sa early arriving attendees. Kaya agahan nyo po mga kapatid. We have uh, four speakers na mga kapatiran natin na mga kababaihan. Uh, two Americans at uh, two Filipinas. At uh, isa po dito sa mga Pilipina na ating speaker ay sinanay dealing, uh, si Nanay Diling. Si one is from Cagayan de Oro City. Sa Mindanao, si Sister Sarah Cotamora. Kaya uh, sana po ay uh, uh, let us take this opportunity mga kapatid na makakapag-attend sa mga ganito. Anyway, these are uh, libre at saka uh, <clears throat> ito po ay uh, makapagbibigay sa atin ng Uh, kalakasan at uh, encouragement para tayo po ay magpatuloy. Ang ganda po ng topic ng Ladies Day, God's Promises. Okay, God's Promises, mga pangako ng Diyos. At uh, mga kapatid, uh, kung kayo po ay uh, from far away place, okay? Uh, kung gusto nyo po makikoordinate po kayo sa amin or makikoordinate po kayo sa akin, ay, uh, mayroon po kayong uh, pwede kayong dumating ng Friday evening, Friday afternoon sa uh, school campus para kayo po ay makapagpahinga for the whole night, spend the whole night at the ACU campus and then attend the ladies day the following day. Okay, kasi napakahirap naman po yung mga nanggaling sa malalayo tapos uh, Uh, pagdating na pagdating doon, walang tulog. Pagdating na pagdating doon, ay mag attend ka agad ng Ladies' Day. Okay, uh, pagod na pagod, matutulog during the lectureship or during the mga lectures. <laughs> Kaya we advise you, mga kapatid, uh, na sana kung kayo po ay magali, ng uh, nanggagaling sa malalayong lugar, please coordinate with us And we will do our very best, mga kapatid, to accommodate your overnight stay sa Asian Christian University. Okay? At uh, sana po ay wala naman po kaming five-star hotel ano sa loob. But uh, I, we believe that uh, yung mga facilities po natin for para tulugan ay medyo okay naman po, mga kapatid. Okay? <clears throat> so sana, mga kapatid, ay... Uh, Uh, pagkitandaan po yung mga uh, activities po natin yan para sa East, uh, East Asian Christian University. Okay? So, mga kapatid, ay uh, atin pong basahin ang mga greetings ng ating mga kapatiran. Sister May Saporteza, blessed morning, evening po. Sabi po nila sa lahat. Thank you po, Sister May. Si Hannah Faye. Okay? Nandito tayo sa kanyang boarding house. Thank you. Sister Pay, Blessed Thursday, ma kapatid. Happy DBR po. Okay. And uh, Sister Emelda Lirio, very nice song. Sarap ulit ulitin, Pakinggan. Uh, uh kaya uh, kasama si Sister Alma. Okay. Thank you, po. Sister Emelda. Uh, Sister Araceli Jane Orbano, watching with you, ka DBR family and brethren. God bless us all. Okay. Si Nanay Pas Limon, magandang gabi sa pamilya ni Brad Jonas, anak, at sa lahat ng uh, ka recharge. Sana okay lang kayo. Love you all. Opo, nandito po yung mga kapatiran po natin, Nanay Pas, yung mga apon nyo, nakita po namin sa panagkakadwa. Sister Araceli, nag-share at uh, nagtag tag ng everyone. Okay? Si Nanay Diling Aguilar naman, happy uh, Happy watching of DBR, sabi po, 2024 Recharge, brethren, the blessed Thursday evening, Brother Jonas, Sisters Alma and Hanafe, lecturers and everyone watching, listening and learning from God's divine message. Thank you, thank you. Thank you sa sticker, Nanay Diling, uh, Nanay, uh, Sister Araceli. Thank you sa pag-share. Okay, huwag niyo pong kalimutan, mga kapatid, i-share lang po natin itong ating uh, daily Bible reading program sa ating Facebook. Thank you po Nanay Diling, Sister Jonaliza Arsiaga. Good evening mga kapatid. Good evening din po. At uh, Sister May Ann Tamayo. Magandang gabi po mga kapatid. Sister May Ann, magandang gabi sa inyo dyan sa Hong Kong. Okay. Sister Emilda, good evening all my brethren in Christ joining us on DVR Recharge. Thank you po Sister Emilda. At nagtag din ng followers si Sister May Ann Tamayo. Thank you, thank you. Si kapatid na Gilbert Salpura. Thank you sa sticker kapatid. Okay. Sister Jonaliza nag-share at nag-tag ng everyone. Thank you, thank you. Brother Gilbert, blessed evening po mga kapatid. Happy watching. God bless everyone. Share dan. Thank you. Sister Melda. Good evening, Brother Jonas. Watching DBR Recharge. Thank you po, Sister Melda. Sister Belia Volkerin, okay, kumusta po dyan sa mga aldan. Good evening mga kapatid. Sabi po nila, thank you po, Sister Belia. Si Sister Araceli, have a blessed and peaceful evening to our beloved host family, Brother Jonas, loving Sister Alman, and Faye, and everyone tune in DVR 2024 Recharge. Amen. Sister Mildrederio, Sister Alma, Sister Hanapay, good evening uh, for being with us. Thank you. Nandito po sila, nakikinig po sila. Uh, mapagpalang gabi mga kapatid kay Kristo Jesus. Patnubayan nawa tayo ng Panginoong Diyos. Shared. Okay. Thank you po. Sister Mercedes, kumusta po ang mga kapatiran natin sa Malolos at sa mga sa Angeles, Pampanga. Okay. Sister Mercedes, Sister Menimendiola, maraming salamat sa emoji, uh, emoji prayers at uh, pag-share. Kumusta po ang mga kapatiran natin dyan sa Ulongga po? Okay? Sa Calaklan? Uh, Sister Araceli Jane, wonder, wonderful topic. Glory to God sabi po nila. Yes. Opo. Sister Maria Teresa binan nagtag ng everyone. Maraming salamat po, kumare. Ah, uh, paki po kay Brother Charlie, our compare. Okay, si Sister Edna Galang. Okay, sabi po nila mapagpalang gabi po mga kapatid. Hello Bagyo, nakakamis. Opo. <laughs> okay. Ang dami pong nandito Sister Edna. Uh, 1300, 1400. Kasi last night 1200 na po, pero may mga dumating nung after the uh counting And then uh, kaninang madaling araw may dumating, kaninang tanghali may dumating, kaninang hapon may dumating. <laughs> okay. <laughs> Almost 1400 na siguro. Okay. Sister Maria Teresa Benan, a blessed Thursday evening, Brother Jonas, Sister Alma, Hana Faye and to all brethren watching. Thank you. Uh, at si Daddy Johnny Arsiaga. God bless everyone. God bless din po, Daddy. Okay, si uh, Brother John Arciaga, sila po yung aking bienan, sila po yung father ni sister nyo Alma. Okay, uh, Nanay Lourdes Taruk Mary, watching with you, DBR loving family of Brother Jonas and faithful lecturers, brethren. Thanks God. Okay, at nag-share din po sila. Thank you, thank you. At uh, magandang gabi po, Brother Jonas and family. A blessed Thursday evening to all shared at nag ng highlight at everyone. Thank you po, Sister Laila. Sabi po ni Sister Bibi Fabrigar, Good evening sa lahat ng mga kapatid ni Chris, kay Kristo at sa ating mga kasamahan sa Daily Bible Reading. Sana bigyan tayo ng mabuting kalusugan at kapayapaan sa ating mga isip at gabay sa wastong landas ng buhay. Amen. God bless everyone. Thank you, Nanay Diling. Nag-amen po. At uh, nag-amen din si Nanay Lourdes. Thank you po. Amen din si Sister Jonaliza, Sister Maria Teresa Abinan. Amen and amen. Sister Bibi Fabrigar, nag-amen. Uh, amen and amen from Sister Araceli Urbano. Thank you very much, Brother Jonas, for wonderful opening prayer. Praise God. Yes, praise God. Nanay, Sister Belia Bulkerin, nag-amen din. Thank you po. Sister Ellen Elek Jihan, Okay, good evening everyone, brothers and sisters. May God, may the God bless us all. Amen. Uh, please pray for my brother, for Brother Jubinker. He is sick. Thank you. Uh, okay. Kumusta naman po si Brother Juben? Ano po yung kanyang uh, iniindang sakit? Kasi uh, last week, yung kanyang kapatid na nandito sa ECU, si Jefferson Kerr ay uh, nagkaroon ng Uh, surgery sa kanyang appendicitis and he is now uh, recovering well. Okay? At nag si Daddy Johnny. Sister Juanita Bravo Manuel, maraming salamat po sa sticker. Nag-amen din si Sister Minnie Mindyola. Si Sister Mary Bondol Baliwang. Amen. Good evening to everyone. God bless. Thank you. Uh, Sister Emelda nag-amen. Sister Terry Schubert, thank you po. Good evening mga kapatid. Nasa Sweden, Sister Terry Schubert, Okay, at uh, amen and amen from Sister Juanita. Uh, bravo Manuel. Okay, gusto ko pong makapunta ako dyan. mag lang ako. Walang sasama sa church namin pero di ko alam papunta dyan. Paano kaya ako makakasama? Makisama po kayo. magi- ah uh, uh, Coordinate po kayo Sister Imelda kay Nanay Diling uh, because uh, susunduin po namin sa airport sa Manila si Sister Susan Kotamura uh, at Sara Kotamura at sunduin din po namin uh, depende po sa usapan ni na Sister Alma at Nanay Diling. Kaya I advise Sister Melda na makiusap po kayo kay Sister Alma at kay Nanay Diling kung paano po kayo makapunta dito. Okay, Brother Nathan, hello all. Sabi po ni Brother Nathan, sayang malakong kasama. Baka pwedeng sumama si Brother Nathan, Brother RPM. Uh, pj 8 at katabi ay ng Robinson doon po kung maghihintay pick up niya ako bago si Sister dealing Okay, Okay, uh, maki-coordinate po kayo Sister Emelda kay Sister Alma. Dahil uh, si Sister Alma, isang kapatiran, ang uh, magpipick up po sa inyo at yung driver. Ang mga comments sa uh, Brother Jonas ay hindi makikita ng mga viewers. Oo. Oh? Hindi po ba nakikita ng mga viewers, mga kapatid, yung mga comments? Okay, kasi dito nakikita ko naman sa aking monitor, mga kapatid. Ah, uh, mino-monitor ko naman. Uh, nandito po. Oh, nakikita ko yung mga comments. Okay. <laughs> Kaya ewan ko po kung uh, uh, nakikita po natin yung uh, comments. Kaya sana po ay uh, uh, Tignan po natin. <laughs> okay. Sister Priscilla Nisperos, good evening everyone. May God bless us all. Nag-share din po. Maraming salamat. At uh, thank you very much sa uh, Ronaldo Daniel, my godson, for watching. Welcome again to DBR Recharge. Glad to see you are watching from Sister Araceli. Nag-shared si Sister Imelda. Sabi ni Sister Gloria Aguilar, Pilayo, blessed evening brethren. Sabi po nila, thank you. Nanay Lourdes, good evening po, Brother Junas and family. God bless you always. Thank you. Si Manang Lydia Garlitos. Hello po, Brother Junas, watching here in Natividad. God be with you. Thank you po, Manang Lidia. Sister M. Cruz, okay, na gising na from uh, Canada. Okay, good evening po, mga kapatid. God bless everyone. Uh, kapatid na Jose abinoha, okay. Oh, all right. At sabi po ni Sister Bilya Burkirin, uh, uh, hindi raw nakikita. Okay, pero sabi po, ni, uh, nakikita naman brother from Sister Araceli Jane. At uh, kita naman po sa akin from Brother Gilbert. Okay. Uh, okay po, kay Sister Alma ko nakikipag-coordinate. Okay, Sister Melda, thank you po. At si uh, Brother Alan Reyes. Maraming salamat sa tatlong hearts, kapatid. Uh, sabi po ni Sister Laila, naway maging maganda po ang panahon, Brad, hanggang matapos po ang activity ng mga kabataan sa camp area ng Metrowide sa Madiyo, Cavite. Ma March 27 to 30, 2024, nagulang po kasi kagabi. Kahit po dito sa Baguio, ang lakas po ng ulan, nagmula po ng hapon hanggang gabi. Okay. Ah, uh, hindi ka mag-isa Adin ko, nandito lang kami lahat. <laughs> from uh thank you po Manang uh, Lydia. Amen from Brother Larry Villar. Sister Mildred Lirio, nakikita ko naman Brother Jonas Malinao, sabi po nila. Okay, at uh, sabi po ni Sister Mercedes, Brother Jovenker had been in pain, internal, wala pang result ang test. He is taking up pain reliever. And is supervised by Dr. Sagurit. Okay. Maganda po yan. Okay. Uh, dahil uh, yung kapatiran din po na doktor, ang hindi po maganda na baka ma-misinterpret na siya po ay may sakit. Hindi po yun. Ang gusto ko pong sabihin, uh, maganda po na siya po ay sinusupervise ng isang kapatiran din. Okay. Alright. At uh, sabi ni Sister Judicia Santiago, happy watching and listening to DBR. God bless us all. Uh, see you again, brother, tomorrow at Panagkakadwa. Opo, si <laughs> Sister Judicia ay kasama po natin <laughs> dyan sa Panagkakadwa at uh, ako po ang speaker bukas ng umaga sa devotional uh, part Okay, Brother Larry Villar, makita naman sa amin, Brad, sabi po nila. Okay, so siguro nanay uh, sister Bibi Fabrigar at sa lahat po ng mga viewers po natin, uh, we uh, uh, advise you na i-off nyo muna yung cellphone, i-off nyo, yung i-reboot, i-off, power off, and then i-switch ulit at uh, alam ko po ay magre-restart, magre-reboot ang inyong computer at uh, uh, lalabas na na po yung dapat ninyong makita. Okay mga kapatid, uh, mag-stop muna tayo from Brother Larry Villar at basahin na po natin yung naka-schedule na atin pong babasahin ngayong gabi. Uh First Samuel chapter 28 to 31 at uh, dito po sa Okay. Mali. Yan. At sa Psalm chapter 18. Okay. So, sana po ay samahan niyo po kami. Samahan niyo po ako sa pagbabasa po nito. Atin pong ihanda ang ating mga sarili, ang ating pandinig sa banal na salita ng Diyos. If there is any other concern, uh, siguro makikita ko na lang after reading mga kapatid. So, unang Samuel 18 kabanata. Si Saul at ang babaeng may masamang espiritu sa Indor. Nang mga araw na iyon, tinepon ng mga Filisteo ang kanilang mga hukbong pandigma upang labanan ang Israel. At sinabi ni Akis kay David, "Tandaan mo na ikaw at ang iyong mga tauhan ay lalabas na kasama ko sa hukbo." Sinabi ni David kay Akis, Napakabuti, malalaman mo kung anong magagawa ng iyong lingkod. At sinabi ni Akis kay David, Napakabuti, gagawin kitang bantay ko habang buhay. Si Samuel noon ay patay na at tumangis ang buong Israel at inilibing siya sa Rama na kanyang sariling lungsod. At pinalayas ni Saul mula sa lupain ang mga sumasangguni sa mga espiritu at ang mga mangkukulam. Nagtipon-tipon ang mga Pilisteo at dumating at humimpil sa Sonem. Pinipon ni Saul ang buong Israel at sila'y humimpil sa Gilboa. Nang makita ni Saul ang hukbo ng mga Pilisteo, siya'y natakot at ang kanyang puso ay lubhang uh, nanginig. Nang sumangguni si Saul sa Panginoon, hindi siya sinagot ng Panginoon, maging sa pamagitan ng panaginip ni sa urim, ni sa pamagitan man ng mga propeta. Nang magkagayoy, sinabi ni Saul sa kanyang mga lingkod, Ihanap ninyo ako ng isang babae na sumasangguni sa mga espiritu upang ako'y makapunta at makasangguni sa kanya. At sinabi sa kanya ng kanyang mga lingkod, may isang babae sa indoor na sumasangguni sa mga espiritu. Kaya't nagbalat kayo si Saul, nagsuot ng ibang kasuotan at pumaroon. Siya at ang dalawang lalaking kasama niya. Sila'y dumating sa babae ng kinagabihan. At, ang, at kanyang sinabi, Humula ka para sa akin sa pamagitan ng Espiritu at iahon mo sa akin ang sinumang babanggitin ko sa iyo. Sinabi sa kanya ng babae, Yak na nalalaman mo ang ginawa ni Saul kung paano kanyang nilipol ang mga sumasangguni sa mga espiritu at ang mga mangkukulam sa lupain. Bakit ka naglalagay ng bitag sa aking buhay upang ipapatay ako? Ngunit sumumpa si Saul sa kanya sa pamagitan ng Panginoon na sinasabi, Habang buhay ang Panginoon, walang parusang darating sa iyo dahil sa bagay na ito. Nang magkagayoy, sinabi ng babae, Sinong aahon sinong iaahon ko para sa iyo? At kanyang sinabi, iahon mo si Samuel para sa akin. Nang makita ng babae si Samuel, siya ay sumigaw ng malakas at sinabi ng babae kay Saul, Bakit mo ako dinaya? Ikaw si Saul. Sinabi ng hari sa kanya, Huwag kang matakot. Ano ang iyong nakikita? At sinabi ng babae kay Saul, nakikita ko ang isang Diyos na umaahon mula sa lupa. Sinabi niya sa kanya, ano ang kanyang anyo? At sinabi niya, isang matandang lalaki ang lumilitaw. At siya'y nababalot ng isang balabal. At nakilala ni Saul na iyon ay si Samuel. At siya yumukod sa lupa at nagbigay galang. Sinabi ni Samuel kay Saul, bakit ako, mo ako ginagambala sa pagpapaahon sa akin? At sumagot si Saul, ako labis na naguguluhan sapagkat ang mga Pilisteyo ay nandirigma laban sa akin. Ang Diyos ay humiwalay na sa akin at hindi na ako sinasagot. Maging sa pamagitan ng mga propeta, ni nang panaginip man. Kaya tinawag kita upang sabihin mo sa akin kung ano ang aking gagawin. At sinabi ni Samuel, Bakit ka pa nagtatanong sa akin? Gayong ang Panginoon ay humiwalay na sa iyo at naging kaaway mo na. Ginawa ng Panginoon ang gaya ng sinabi niya sa pamagitan ko, sapagkat inalis ng Panginoon ang kaharian sa iyong kamay at ibinigay sa iyong kapwa Israelita na si David. Sapagkat hindi mo sinunod ang tinig ng Panginoon at hindi mo iginawad ang kanyang mabagsik na galik laban sa Amalek. Kaya't ginawa ng Panginoon ang bagay na ito sa iyo sa araw na ito. Bukod dito, ibibigay ng Panginoon ang Israel sa kamay ng mga Filisteo. Bukas, ikaw at ang iyong mga anak ay makakasama ko. Ibibigay ng Panginoon ang hukbo ng Israel sa kamay ng mga Filisteo. Pagkatapos ay biglang bumulagta si Saul sa lupa at siya napuno ng takot dahil sa mga salita ni Samuel. Nawalan siya ng lakas sapagkat hindi siya kumain ng anumang, ng anuman buong araw at buong gabi. At lumapit ang babae kay Saul at nang makitang siya ay natatakot ay sinabi sa kanya, narinig ng iyong lingkod ang iyong tinig at aking inilagay ang aking buhay sa aking kamay at aking pinakinggan ang iyong mga salita na sinabi mo sa akin. Kaya't ngayon ay makinig ka rin sa tinig ng iyong lingkod. Hayaan mong ipaghanda kita ng kaunting tinapay. Kumain ka upang ikaw ay lumakas kapag nagpatuloy ka sa iyong lakad. Ngunit siya tumanggi at nagsabi, Hindi ako kakain. Ngunit hinimok siya ng kanyang mga lingkod pati ng babae at pinakinggan niya ang kanilang tinig. Kaya't siya'y bumangon sa lupa at umupo sa higaan. Ang babae ay mayroong isang matabang guyang baka sa bahay. Dali-dali niyang pinatay ito. Siya'y kumuha ng harina at kanyang minasa at siya'y nagluto ng tinapay na walang pampaalsa. Ito ay kanyang dinala sa harap ni Saul at ng kanyang mga lingkod at sila'y kumain. Pagkatapos, sila'y tumindig at umalis ng gabing iyon. Unang Samuel, put, siyam na kabanata, tinipon ng mga Pilisteo ang kanilang hukbo sa Afek. Samantala, tinipon ng mga Pilisteo ang lahat nilang hukbo sa Afek at ang mga Israelita naman ay humimpil sa may bukal na Naza Jisrael. Habang ang mga daandaan -daan at libu-libong Panginoon ng mga Pilisteo ay nagdaraan at si David at ang kanyang mga tauhan ay nagdaraan sa hulihan kasama ni Akis ay sinabi ng mga pinuno ng mga Filisteo, Ano ang ginagawa ng Hebreyong ito? At sumagot si Akis sa mga pinuno ng mga Filisteo, Hindi ba ito ay si David, ang lingkod ni Saul na hari ng Israel na nakasama ko ng maraming araw at mga taon? Simula nang siya sumama sa akin ay wala akong natagpo ang anumang pagkakamali sa kanyang hangga sa kanya hanggang sa araw na ito. Ngunit ang mga pinuno ng mga Filisteo ay nagalit sa kanya at sinabi ng mga pinuno ng mga Filisteo sa kanya, "Pabalikin mo ang taong iyan upang siya makabalik sa lugar ng iyong pinaglagyan sa kanya." Hindi siya bababang kasama natin sa labanan. Baka sa labanan ay maging kaaway natin siya. Sapagkat paanong makikipagkasundo ito sa kanyang Panginoon? Hindi ba sa pamamagitan ng mga ulo ng mga taong ito? Hindi ba ito si David na sa kanya ay umaawit sila sa isa't isa na may pagsasayaw? Tinatay ni Saul ang kanyang libo-libo at ni David ang kanyang laksa-laksa? nang magkagayo'y tinawag ni Aki si David at sinabi sa kanya Kung paanong buhay ang Panginoon ikaw ay naging tapat at para sa akin ay matuwid lamang na ikaw ay makasama ko sa pagsalakay Wala akong natagpuan kasamaan sa iyo mula sa araw ng iyong pagdating sa akin hanggang sa araw na ito kayun may hindi nalugod sa iyo ang mga Panginoon kaya't bumalik ka na ngayon at umalis na payapa upang wag mong galitin ang mga Panginoon ng mga Pilisteo. Sinabi ni David kay Akis, Ngunit anong aking ginawa? Anong natagpuan mo sa iyong lingkod? Mula ng araw na ako'y naglingkod sa iyo hanggang sa araw na ito upang ako'y huwag sumama at lumaban sa mga kaaway ng aking Panginoong Hari. At sumagot si Akis kay David, Nalalaman ko na ikaw ay walang kapintasan sa aking paningin Nagaya ng isang anghel ng Diyos, gayon may sinabi ng mga pinuno ng mga filisteo hindi siya aahong kasama natin sa labanan. Kaya't maaga kang bumangon, kinaumagahan na kasama ng mga lingkod ng iyong Panginoon na pumaritong kasama mo. At maaga kayong kumilos sa kinaumagahan at umalis agad sa pagliliwanag. Kaya bumangong maaga si David at ang mga kanyang mga tauhan upang umalis sa kinaumagahan, pabalik sa lupain ng mga pilisteo Subalit ang mga Pilisteyo ay umahon sa Jisrael. O ng Samuel ikadalam, ikatatlumpung kabanata, hinabol ni David ang Amalekita. Nang si David at ang kanyang mga tauhan ay dumating sa siklag ng ikatlong araw, ang mga amalakita ay sumalakay sa Negev at sa siklag. Nagapi nila ang siklag at sinunog ito ng apoy. Dinala nilang bihag ang mga babae at ang mga naroon. Ang hamak at ang dakila, hindi nila pinatay ang sinuman kundi kanilang dinala at nagpatuloy ng kanilang lakad. Nang si David at ang kanyang mga tauhan ay dumating sa bayan, natagpuan nila itong sunog ng apoy. At ang kanilang mga asawa at mga anak na lalaki at babae ay dinalang bihag. Kaya si David at ang mga taong kasama niya ay sumigaw at umiyak hanggang sa sila ay maubusan ng lakas sa pagiyak. Ang dalawang asawa ni David ay nabihag din, si Ahinwa na taga Jezreel at si Abigail na balon ni Nabal na taga Carmel. Lubhang naguluhan si David sapagkat pinag-usapan ng mga tao na batuhin siya. Ang buong bayan ay masama ang kalooban dahil sa kanya-kanyang mga anak na lalaki at babae. Ngunit pinalakas ni David ang kanyang sarili sa Panginoon niyang Diyos. Sinabi ni David kay Abiatar na pare na anak ni Ahimelech, Dalhin mo rito ang aking ephod. Kaya dinala roon ni Abiatar ang ephod kay David. At sumangguni si David sa Panginoon. Ahabulin ko ba ang pangkat na ito? Ahabutan ko kaya sila? At sinagot siya ng Panginoon, Habulin mo sapagkat tiyak na aabutan mo at tiyak na may mo. Kaya umalis si David at ang anim na raang lalaking kasama niya. At sila'y dumating sa batis ng bisor na kinaruroonan ng mga naiwan sa likuran. Ngunit ipinagpatuloy ni David at ng apat na raang lalaki ang paghabol na iwan ang dalawang daan sa hulihan na pagod na pagod upang tumawid sa batis ng bisor. Nakakita sila ng, ihang, eh, ng isang ehepsyo sa parang at kanilang dinala siya kay David. Kanilang binigyan siya ng tinapay na makakain at tubig na maiinom. Kanilang binigyan din siya ng isang pirasong tinapay na igos at dalawang buig na ubas. Pagkatapos niyang kumain, ang kanyang diwa ay nagbalik sapagkat hindi siya kumain ng tinapay o minuman ng tubig sa loob ng tatlong araw at tatlong gabi. At sinabi ni David sa kanya, Kanino ka kabilang? Tagasaan ka? At sinabi niya, Ako isang binatang Egyptyo, lingkod ng isang Amalekita. Iniwan ako ng aking Panginoon sapagkat ako'y nagkasakit tatlong araw na ang nakalilipas. Kami ay sumalakay sa Negev ng mga Kereteyo at sa mga pag-aari ng Juda at sa Negev ng Kaleb at aming sinunog ng apoy ang Siklag. Sinabi ni David sa kanya, Sasamahan mo ba ako sa pangkat na ito? At kanyang sinabi, Sumumpa ka sa akin sa pamagitan ng Diyos na hindi mo ako papatayin o ibibigay man sa mga kaaway ng aking Panginoon at ilulusong kita sa pangkat na ito. Nang kanyang mailusong siya, sila'y nakakalat na nagkakainan, nagiinuman at nagsasayawan sa buong lupain dahil sa napakaraming samsam na kanilang nakuha sa lupain ng mga filisteo at Huda. At sinalakay sila ni David mula sa takip silim hanggang sa paglubog ng araw ng sumunod na araw. Walang taong nakatakas sa kanila liban sa apat na raang katao na nakasakay sa mga kamilyo. Binawi ni David ang lahat ng nakuha ng mga amalaketa at iniligtas ni David ang kanyang dalawang asawa. Walang nawawala kahit hamak o dakilaman, kahit mga anak na lalaki o babae man, kahit samsam man, kahit anumang bagay na nakuha nila sa kanila, ibinalik na lahat ni David. Kinuha rin ni David ang lahat ng kawan at bakahan at dinala ng una sa ibang mga hayop. Sinasabi ng mga tao, ito'y samsam ni David. At dumating si David sa dalawang daang lalaki na pagod na pagod upang makasunod kay David na naiwan sa batis ng bisor. Sila'y lumabas upang salubungin si David at ang mga taong kasama niya. Nang mapalapit si David sa taong bayan, siya'y nagpupugay sa kanila nang na magkagayoy sumagot ang lahat ng masasamang tao at ang mga taong mabababang uri na lumabang kasama ni David. Sapagkat hindi sila lumabang kasama namin, hindi namin sila bibigyan ng samsam na aming nabawi maliban sa bawat lalaki na makukuha niya ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak at umalis. Ngunit sinabi ni David, Mga kapatid ko, huwag ninyong gagawin ang gayon sa ibinigay sa atin ng Panginoon. Kanyang iningatan tayo at ibinigay sa ating kamay ang pulutong na dumating laban sa atin. Sino ang makikinig sa iyo na bagay sa bagay na ito? Sa iyo sa bagay na ito. Sapagkat kung gaano ang bahagi ng lumusong sa labanan ay gayon din ang bahagi ng naiwan sa daladalahan. Dila ay magkakaroon ng pari parehong bahagi. Mula noon, Ginawa niya iyon na isang tuntunin at batas para sa Israel hanggang sa araw na ito. Nang dumating si David sa Siklag, siya ay nagpadala ng bahagi ng mga samsam sa kanyang mga kaibigan, ang matanda, matatanda ng muda na sinasabi, Narito ang isang kaloob sa inyo mula sa samsam ng mga kaaway ng Panginoon. Iyon ay para sa Betel, sa Ramot ng Negev sa nasa Hatir, sa Arwer, sa Sifmot, sa Istimowa, sa Rakal, sa mga lungsod ng mga Hiramiilita, sa mga lungsod ng mga Kineo, sa Horma, sa Korazan, sa Atak, sa Hebron at sa lahat ng dako na karaniwang pinupuntahan ni David at ng kanyang mga tauhan. Unang Samuel, ikatatlumput isang kabanata. Pinatay si Saul at ang kanyang anak. Ang mga Pilisteo ay lumaban sa Israel at ang mga kalalakihan ng Israel ay tumakas sa harap ng mga filisteo at patay na nabuwal sa bundok ng Gilboa. Inabutan ng mga filisteo si Saul at ang kanyang mga anak at pinatay sila nila sina Jonathan, Ami, Abinadab at Malkisua na mga anak ni Saul at ang labanan ay naging mabigat para kay Saul at inabutan siya ng mga mamamana at siya ay malubhang sinugatan ng mga mamamana. Nang magkagayoy, sinabi ni Saul sa kanyang tagadala ng sandata, Bunutin mo ang iyong tabak at saksakin mo ako niyon sapagkat baka dumating ang mga hindi tuling ito at ako'y saksakin at ako'y kanilang paglaruan. Ngunit tumangi ang kanyang tagadala ng sandata sapagkat siya'y takot na takot. Kaya't kinuha ni Saul ang kanyang tabak at ibinuwal ang sarili doon. Nang makita ng kanyang tagadala ng sandata na si Saul ay patay na, ibinuwal rin niya ang kanyang sarili sa kanyang tabak at nagpakamatay na kasama niya. Gayon namatay si Saul kasama ng kanyang tatlong anak ang kanyang tagadala ng sandata at ang lahat niyang mga tauhan ng araw na iyon na magkakasama. Nang makita ng mga kalalakihan ng Israel na nasa kabilang, kabilang dako ng Libis at ng mga nasa kabila ng Hordan, na ang mga kalalakihan ng Israel ay tumakas at si Saul at ang kanyang mga anak ay patay na, Kanilang iniwan ang kanilang mga lungsod at tumakas at dumating ang mga Filisteo at nanirahan sa mga iyon. Kinabukasan nang ang mga Filisteo ay dumating upang hubaran ang mga patay, natagpuan nila si Saul at ang kanyang tatlong anak na nabuwal sa bundok ng Gilboa. Kanilang pinugot ang kanyang ulo at hinubad ang kanyang mga baluti at nagpadala ng mga sugo sa buong lupain ng mga filisteo upang dalhin ang mabuting balita sa kanilang mga Diyos-Diyosan at sa mga tao. Kanilang inilagay ang kanyang baluti sa templo ni Astarte at kanilang ipinako ang bangkay niya sa pader ng Betiyan. Ngunit nang mabalitaan ng mga naninirahan sa... Habis Gilead ang tungkol sa ginawa ng mga Pilisteyo kay Saul. Lahat ng matatapang na lalaki ay tumayo at nagsilakad sa buong gabi at kinuha ang bangkay ni Saul at ang kanyang mga anak sa pader ng Betsyad. At sila pumunta sa Habis at kanilang sinunog doon. Kanilang kinuha ang kanilang mga buto at ibinaon sa ilalim ng isang puno ng tamarisko sa Habis at nag-ayuno sila ng pitong araw. Mga awit, ika uh, labing walo. Mga awit, ika labing walong kabanata. Sa punong mga awit, awit ni David na lingkod ng Panginoon na iniukol ang mga salita ng awit na ito sa Panginoon ng araw na iligtas siya ng Panginoon sa kamay ng lahat niyang mga kaaway at mula sa kamay ni Saul. Sinabi niya, Iniibig kita, O Panginoon, aking kalakasan. Ang Panginoon ay aking malaking bato, ang aking muog at tagapagligtas ko. Aking Diyos, aking malaking bato, nasa Kanya'y nanganganlong ako. Aking kalasag at siyang sungay ng aking kaligtasan. Matibay na kuta ko. Ako'y tumatawag sa Panginoon na marapat purihin at iligtas ako sa kanyang mga sa aking mga kaaway. Nakapulupot sa akin ang mga tali ng kamatayan. Inaalon ako ng mga baha ng kasamaan. Ang mga tali ng siyol ay nasa buong palibot ko. Hinarap ako ng mga bitag ng kamatayan. Sa aking kapanglawan ay tumawag ako sa Panginoon sa aking Diyos ay humingi ako ng tulong. Mula sa kanyang templo ay napakinggan niya ang aking tinig at ang aking daing sa kanya ay nakarating sa kanyang pandinig. Nang magkagayoy nauga at nayanig ang lupa, ang mga saligan ng mga bundok ay nanginig at nauga sapagkat siya'y galit. Ang usok ay pumailang lang mula sa mga butas ng kanyang ilong at mula sa kanyang bibig ay apoy na lumalamon. At sa pamagitan niyon, mga baga ay nag-aapoy. Kanyang iniyuko ang mga langit at bumaba. Ang makapal na kadiliman ay nasa ilalim ng kanyang mga paa. At siya sumakay sa isang kirubin at lumipad. Siya lumipad na maliksi sa mga pakpak ng hangin. Ginawa niyang panakip ang kadiliman ang kanyang kulandong sa palibot niya ay mga kadiliman ng tubig at mga makakapal na ulap sa langit. Mula sa kaliwanagang nasa harapan niya ay lumabas ang kanyang mga ulap, ang mga granizo at ang mga bagang apoy. Ang Panginoon ay kumulong din sa mga langit at sinalita ng katas taasan ang kanyang tinig, mga yelo at mga bagang apoy at kanyang itinudla ang kanyang mga pana at pinangalat sila. Nagpakidlat siya at ginapi sila. Nang magkagayoy nakita ang sa mga dagat na lagusan at ang mga saligan ng sanlibutan ay nahubaran sa iyong pagsaway o Panginoon sa hihip ng hinga ng mga butas ng iyong ilong. Siya ay nakaabot mula sa itaas, kinuha niya ako Mula sa maraming tubig ay sinagip niya ako. Iniligtas niya ako sa aking malakas na kaaway at sa mga napupuot sa akin sapagkat sila'y napakalakas para sa akin. Sila'y nagsidat, nagsidating sa akin sa araw ng aking kasakunaan, ngunit ang Panginoon ang aking gabay. Nilabas niya ako sa maluwag na dako. Iniligtas niya ako sapagkat sa akin siya nalulugod. Ginantimpalaan ako ng Panginoon ayon sa aking katuwiran. Ayon sa kalinisan ng aking mga kamay, ako'y kanyang ginantihan. Sapagkat ang mga daan ng Panginoon ay aking iningatan at sa aking Diyos ay hindi humiwalay na may kasamaan. Sapagkat lahat niyang mga batas ay nasa harapan ko at ang kanyang mga tuntunin sa akin ay hindi ko inilayo. Ako'y walang dungis sa harapan niya at iningatan ko ang aking sarili mula sa pagkakasala. Kaya ginantimpalaan ako ng Panginoon ayon sa aking katuwiran, ayon sa kalinisan ng aking mga kamay sa kanyang harapan. Sa tapat ay ipinakita mo ang iyong sarili bilang tapat. Sa mga walang dungis ay ipinakita mo ang, yong ang sarili bilang walang dungis sa dalisay ay ipinakita mo ang sarili bilang dalisay at sa liko ay ipinakita mo ang sarili bilang masama. Sapagkat iyong ililigtas ang mapagpakumbabang bayan, ngunit ang mga mapagmataas na mata ay ibababa mo naman. Oo, iyong papagningasin ang aking ilawan. Pinaliliwanag ng Panginoong kong Diyos ang aking kadiliman. Oo, sa pamagitan mo ang isang hukbo ay madudurog ko at sa pamagitan ng aking Diyos, ang pader ay aking malulukso. Ungkol sa Diyos, sakdal ang lakad niya. Ang salita ng Panginoon ay subok na. Siya'y kalasag ng lahat na nanganganlong sa Kanya. Sapagkat sino ang Diyos kung di ang Panginoon? At sino ang malaking bato malibad sa ating Diyos ang Diyos na nagbibigkis sa akin ng kalakasan at ginagawang ligtas ang aking daan Kanyang ginagawa ang aking mga paa na gaya ng sa mga usa at sa mataas na dako ako'y matatag na inilalagay niya Sinasanay niya ang aking mga kamay para sa pakikidigma ano pa't pa kanyang baluktutin ng aking mga kamay ang panatang tanso, ang panang tanso. Ang kalasag ng iyong pagliligtas sa akin ay ibinigay mo at ng iyong kanang kamay ay inalalayan ako at pinaka, pinadakila ako ng kahinahunan mo. Maluwag na lugar ay binibigay mo ako, binibigyan mo ako para sa aking mga hagbang sa ilalim ko at hindi nadulas ang mga pako. Hinabol ko ang aking mga kaaway at inabutan ko sila at hindi bumalik hanggang sa malipol sila. Ganap ko silang sinaktan kaya't sila hindi makatayo, sila nalugmok sa ilalim ng aking mga paa. Sapagkat binigkisan ako ng lakas para sa pakikipaglaban, pinalubog mo sa ilalim ko ang sa akin ay sumasalakay. Pinatatalikod mo sa akin ang mga kaaway ko at yaong napupod sa akin ay binasak ko. Sila'y humingi ng tulong ngunit walang magligtas. Sila'y dumaing sa Panginoon subalit sila'y hindi niya tinugon. Dinurog ko silang gaya ng alabok sa harap ng hangin. Inihagis ko sila na gaya ng putik sa mga lansangan. Sa mga pakikipagtalo sa buong bayan, ako ay iniligtas mo. At sa mga bansay, ginawa mo akong puno. Ang naglingkod sa akin ay mga dik ay mga diko ko kilalang mga tao. Pagkarinig nila sa akin ay sinunod nila ako. Ang mga dayuhan sa akin ay nagsisisuko. Nalupaypay ang mga dayuhan. Sila ay nagsisilabas na nanginginig mula sa dakong kanilang pinagtataguan. Buhay ang Panginoon at purihin ang aking malaking bato at dakilain ang Diyos ng nakaligtasan ko. Ang Diyos na nagbigay sa akin ng paghiganti at nagpapasuko ng mga tao sa ilalim ko. Inililigtas niya ako sa mga kaaway ko. Oo, sa mga naghihimagsik laban sa akin ay itinaas mo ako Iniligtas mo ako sa marahas na tao dahil dito ay magpapasalamat ako sa iyo, O Panginoon, sa gitna ng mga bansa at aawit ako ng mga pagpupuri sa pangalan mo. Mga dakilang tagumpay ang sa, kanyay, sa kanyang hari ibinibigay at nagpapakita ng tapat na pag-ibig sa kanyang pinahiran ng langis. Kay David at sa kanyang binhi Magpakailanman. May God bless the reading mga kapatid. Sa gabing ito ay atin pong uh, natapos na basahin ang uh, First Samuel chapter 28, 29, 30 at 31 at uh, yung sinulat po ni David pagkatapos po o sa mga panahong ito na mga awit sa awit ikalabing walong kabanata. Bago po natin na uh, ito bigyan ng uh, pagpapaliwanag mga kapatid, basahin ko lang yung mga greetings pa na natitira. Uh Sister Vicky Velasquez, good evening mga kapatid. Uh <clears throat> Sabi po, maraming salamat po uh, Brother uh, Sister Vicky Velasquez, si kapatid na Leopoldo Bakiran. Uh, kumusta po, Brad? Okay? Uh, Nag-amen po sila. Nanjan nandyan po ba kayo sa Bugalyon? Okay. Uh, Brother Leopoldo. Brother uh, Sister Lori Aguilar Pilayo. Amen. Watching here in Cebu. Okay. Maraming salamat po Sister Lori Aguilar. Nandyan pa po sila sa Cebu. Sister Alma. Nag-tag ng everyone. Nag-highlights at followers. Okay. Okay. At sabi po ng aking sweetheart, blessed uh, evening brethren from PBC Baguio City, attending Panagkakadwa Fellowship. Okay, thank you, thank you. Sabi po ni Sister Araceli, amen, thank you so much Brother Jonas for wonderful reading of First Samuel chapters 28 to 31 and Psalms chapter 18. Yes, glory to God. Okay, thank you. Si Nanay Diling, uh, Sister Bibi Fabrigar, okay naman Brother Jonas kahit hindi ko makita. Or mabasa ang mga comments, makita naman ang shared screen mo. Okay po. Thank you po. Thank you. Uh, pasensya na po dahil uh, okay naman po dito. Okay. Uh, sabi po ni Sister T. Pat, good evening brothers from Tugigarao City. Okay. Good evening din po uh, kapatid na T. Pat. Okay, at uh, amen. Thank you, Brother Jonas, for the for the reading of First Samuel chapter twenty to thirty and Psalm eighteen. To God be the glory. Amen. All right, we will stop from there. Kasi comment ni Sister Melda, Lirio, at tayo na po ay dadako sa pagpapaliwanag po mga kapatid. At uh, if you have any questions, mga kapatid, ay sigilang po at tayo po ay di discuss po natin. Itong uh, uh, mga napapag-aralan po natin. Alright. So, punta na po tayo dito sa... sandali uh, lang po mga kapatid. <laughs> Nakalimutan ko na i-connect itong aking... Uh, <clears throat> uh, itong aking uh, Wi-Fi. <laughs> Parang mali ata. Okay, sharing na lang. Okay. All right, thank you, thank you. Okay. <clears throat> Sige mga kapatid, atin na pong uh... First Samuel chapter uh 27 mga uh, 28 to Okay, First Samuel chapter one uh, 1 verse 28 mga kapatid. Sige. Okay. Um, dito po sa First Samuel ay uh, tuloy ko lang po mga kapatid itong mga kapatiran po natin. Uh, thank you so much, Brother Jonas, for the clear and expressive reading of 1 Samuel chapters 28, 29, 30, 31, and Psalm chapter 18, to God be the glory, from Nanay Diling Aguilar. Yes po, sa Diyos po ang papuri. Uh, sinundo ng ambulansya si Brother Hobenker at nakakonfine sa Bataan Hospital kasama si Brother Dante. Kidney problem ang sakit niya. Ah, baka may UTI po. Okay, sige po ipanalangin po natin mamaya. Amen po Brad sa sobrang pagibig mo sa Diyos kahit nag kayo ay kinakaya ninyo. Thanks po Brad Attorney Jonas. God loves and all. Uh, hindi po ako mag-isa na nadiling. Kasama ko po kayo. Kasama po natin ang Panginoong Dios. Kasama po si Jesus Christ. Kasama po ang libu-libong anghel po ng ating Panginoong Diyos. Sabi po, kaya libu-libo po tayo ngayon mga kapatid. Sabi po ni Sister Valentina Pilayo, isang mapagpalang oras ng BBR Recharge. Mga kapatid, salamat sa Panginoon at muling matuto tayo sa kanyang mga banal na salita. Okay, maraming salamat po Sister Valentina at mag-stop tayo dyan. Okay, papa, tapos na po itong aklat ng First and Second uh, Samuel, mga kapatid, ano? Uh originally kasi nung isinulat po itong aklat na itong First at Second Samuel, actually First Samuel lang sana ito or Samuel lang, walang First at Second. Hindi po ito dalawang aklat. Uh originally sa Hebrew Uh, nung itinranslate po ito into Hebrew o into Greek, mga kapatid, itong aklat na ito, hinati ng mga nagtranslate At sinundo, sinunod na po natin yan. Okay? So, uh, parang papalapit na tayo sa na matapos dito sa 1 Samuel. Pero ang totoo, mga kapatid, okay, katuluyan pa rin ang 2 Samuel. Iisang libro po ito, mga kapatid. So nabasa po natin kahapon or nung mga nakaraang araw mga kapatid na itong si uh, Haring David mga kapatid ay siya po ay uh, lumayo at uh, tumakas kay Saul mga kapatid no. Uh, kaya ano po ang ginawa itong ni David. Una siya po ay uh, tumakas doon sa ilang. Pero Nakita natin na hindi siya ligtas doon dahil uh, sila po ay tinutugis si David at ang kanyang mga tauhan ay tinutugis ni Haring Saul at ang kanyang mga sundalo. So napag-isip-isip ni Haring David, mga kapatid, na kahit na kasi uh, may mga pagkakataon na pwede niyang patayin si Saul pero hindi niya ito pinapatay. At uh, dahil dito, nagpapasalamat si King Saul. Pero pagkatapos ng ilang araw, pagkatapos ng mga ilang uh, buwan, mga kapatid, itong si King Saul nagbabago ng pag-iisip. Mangangako siya na hindi na niya papatayin. Nagpa humihingi pa nga ng tawad kay Haring David o kay David. Pero in a few days, siya po ay... Uh, siya po ay uh, ha, magbabago yung kanyang pag-iisip, tutugisin na naman niya si David at ang kanyang mga uh, kasama. So, ano ang ginawa ni David, mga kapatid? Okay? Noong una, uh, siya po ay pumunta sa Pilisteo at nagpanggap na uh, uh, baliw. Okay? Pero ito naman ngayon, mga kapatid, ay uh, hindi na siya nagpanggap bilang baliw. Pero, Uh, na isip niya mga kapatid na pumunta uli sa uh, bayan or sa isang lungsod ng Filisteo at siya po ay pumunta kay Akis. Ito pong si Akis ay hari ng Gat mga kapatid. Okay? At uh, dito mga kapatid nakita natin na siya ay tinanggap ng hari ng Gat. Okay? At uh, humingi siya itong si David kasama yung kanyang uh, anim na raan na mga kasamahan. Nabigyan siya ng isang lugar doon sa uh, Gat, mga kapatid, doon sa kaharian ni, ni Akish. At ibinigay naman ni Akish yung siklag. Okay? At ito po ay siklag actually this is the territory of the Israelites ayon po sa Joshua chapter 15 verse 31 pero nung ibinigay ito kay Haring David at ang kanyang mga 600 men mga kapatid okay ah uh, dito ay ginawa ni David ay i-expand yung kanyang border po dito mga kapatid okay ano ang ginawa po ni Haring David or ni David sa mga panahong ito mga kapatid Uh, siya po ay kwan, hindi huminto na i-conquer yung mga karatig bayan po ng siklag. Okay? At ang ginagawa po niya, mga kapatid, ay pinapatay lahat. Okay? Pinapatay lahat yung mga tao doon. Kaya walang makapagsumbong sa hari ng God, mga kapatid. At dito ay ginagawa lang ni David yung talagang utos ng Panginoon na talagang lipulin lahat yung mga nasa uh, lupain ng kanaan. Hindi ito nagawa ng mga Israelites mga kapatid, hindi ito nagawa ni Saul. Pero itong si David mga kapatid, siya ang nakikita natin na siya ang nagpapatuloy. At dito makikita natin mga kapatid sa verse 9 na nililipol niya lahat. Wala siyang itinitirang uh, buhay o humihinga mga kapatid para po hindi po makapagsumbong sa hari ng Filisteo. Dahil uh, kung nalaman ng mga Filisteo itong activity ni David na siya po ay, pumupunta sa mga ibang bayan at uh, sinasalakay sila at kinokontrol sila mga nililipol sila magagalit ang uh, hari ng Filisteo pero para hindi wala pong makapagsumbong ay pinapatay niya lahat mga kapatid okay so uh, dito mga kapatid makikita natin na dahil siya po ay nasa uh, pangangalaga ng isang hari ng Filisteo, nagsawa na rin si Saul. Okay? Nagsawa na rin na habulin si Haring Saul dahil si David ay nasa teritoryo ng mga Filisteo. Uh, dito sa chapter 28, makita natin na ito pong mga Filisteo, sila po ay uh, nagtitipon-tipon para labanan ang Israel. Okay? Para labanan ang Israel at si Haring Akis ay tinawag niya itong si David. David. Sabi niya, samahan mo ako at lilipulin uh, natin ang mga Israel. Okay? Ano po yung sagot ni David, mga kapatid? Wala siyang sagot na yes or oo or yes or no na malinaw. Ano? Uh, yung kanyang sagot ay sige para malaman mo kung ano ang Magagawa ng iyong lingkod, sabi niya. Very well, you shall know what your servant can do. Okay, itong sagot na ito mga kapatid is parang makikipaglaban pa siya, pabor sa mga Pilisteyo or rin niya ang mga Pilisteyo? Kasi pag makikilaban siya, pabor sa Pilisteyo, lalabanan niya ang Israel, ang kanyang bayan, ang kanyang mga tauhan, ang kanyang mga kalahi, mga kapatid. Okay. Kaya ang kanyang kasagutan ay sige para makita ninyo kung ano ang magagawa ng inyong lingkod, mga kapatid, okay? Okay. Uh, will he fight against his own people and destroy Israel? Hindi po natin alam dahil hindi po sinabi dito kung ano po yung nasa isip ni uh, David during this time, mga kapatid. Okay? So Uh, dito, mga kapatid, noong ang mga Pilisteyo ay talagang nagtitipon-tipon na para labanan ang Israel. Okay? Natakot po itong si Saul. Okay? Ninervious po siya. Natakot siya. Uh, Nag-alala siya. Hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Dahil gusto niyang malaman kung ano ang kalooban ng Diyos tungkol dito. Hindi na niya alam kung paano dahil unang-una uh, Samuel, si Samuel na propeta ay namatay na. Okay? At pangalawa, walang natirang uh, pare sa kaharian ni Saul. Remember mga kapatid, anong si uh, Saul, anong si Eli yung pare, mga kapatid, pinapatay ni Saul lahat ng mga pare sa Nob. Okay? Mayroon lang isang survivor na pari doon mga kapatid. At ang survivor na pari na iyon, kasama ang ipod, ay pumunta kay David. Okay? So, uh, makita natin na hindi na siya maka... Uh, hindi na siya pinapakinggan ng Panginoon, wala siyang pari, wala siyang propeta. At uh, nakikita niya ang malaking hukbo na nagtitipon-tipon para sakupin ang Israel at silang lahat ay patayin. Okay? So ano ang ginawa ni uh Saul mga kapatid? He tried to inquire in uh, uh, of the Lord directly. Pero hindi na po siya sinasagot ng Panginoon. Okay? So walang sagot ang Panginoon, walang propeta. So Uh, ano po yung uh, kanyang gagawin? Naging dispirado po itong si Saul. Ang ginawa niya mga kapatid, kumunsulta siya ng isang medium. Okay? Alam po ni Saul na ito ay malaking kasalanan dahil nabasa po natin mga kapatid na sa verse 3, pinalayas niya lahat ng mga mangkukulam ng mga ganitong mga medium, yung mga uh, tumatawag ng mga uh, mga nakikiusap sa mga uh, yumao na. Okay? Alam niya na ito ay ayaw ng Panginoon. In fact, pinagbawal niya ito at uh, mayroon siyang batas na tinalaga na pag ang isang tao ay nagii-engage sa sorcery, sa uh, ito pong uh, mga medium spiritual mediums, ano ang gagawin? Pag sila ay mangkukulam, sila ay papatayin. Okay, alam na, alam ni Saul ito. Pero at this time, sa kanyang pagkadispirado, mga kapatid, naghanap siya ng isang medium para sumangguni. Okay, ito ay isang malaking kasalanan ulit sa ating Panginoong Diyos. Okay, so tinanong niya ang kanyang mga tauhan. Sabi ng mga tauhan niya, may babae sa indoor na isang uh, uh, isang medium isang spiritista so itong si Saul mga kapatid nagpanggap para hindi siya makilala pumunta siya sa lugar ng babae sa dakong gabi mga kapatid sabi nung babae ano ang pakay mo o may gusto akong iahon mo para kausapin ko sabi niya okay at uh, sabi ng babae, eh, ah, hindi mo ba alam na ako ay mamamatay dahil dyan sa hinihiling mo? Sabi niya, dahil alam mo naman na itong Haring Saul ay pinagbawal niya lahat ito. At sinabi pa niya na sino mang makikipag uh, mag engage sa ganitong mga paraan ay papatayin. Kaya nanumpa itong si uh, Saul. Uh, hindi pa nakikilala nung babae pero nanumpa na ito na uh, walang gagalaw sa iyo, sabi niya sa gagawin mong ito. Uh, tinaya niya ang pangalan ng Panginoon, mga kapatid. Okay? So, nakita natin dito yung irony, ano? Yung irony. Okay? Dahil uh, siya yung nagbigay ng ng uh, batas na patayin yung mga nag engage dito. Pero ngayon, siya po yung lalabag ng kanyang sariling batas. Dahil sabi niya, uh, kung gagawin mo ito, sabi niya sa babaeng iyon, hindi ka walang magpaparusa sa iyo. Okay, walang magpaparusa sa iyo. Okay, so dito makita natin mga kapatid na itong si Saul ay talaga napong, uh, na pong uh, na, at talaga pong wala siyang pakundangan sa paglabag uh, ng batas ng ating panginoon mga kapatid. Okay. So anong nangyari mga kapatid? Lumabas at uh, nung sinabi ng babae, sino ang gusto mong iyahon para sa iyo? Si Samuel. Okay. <laughs> at diyan niya na, uh, na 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 ng kanyang kausap mga kapatid ay si Haring Saul. Okay? At uh, nakita natin na ito pong uh, spiritistang babaeng ito ay naiahong naman niya si Samuel at nag-uusap sila ni Saul. At ano ang sabi ng uh, uh, ni Samuel? Okay, sabi ni Samuel, bakit mo ako din disturbo? Okay? Uh, sabi ni Saul, kasi Uh, gusto kong malaman ang kalooban ng Panginoon pero humiwalay na siya sa akin at hindi niya na ako sinasagot. So ano ang sabi ni Samuel? Alam mo na ang ang sagot. Okay? Alam mo na ang kasagutan na humiwalay na ang Diyos sa iyo at hindi hindi ka na niya sasagutin. Okay? At dinis uh, ito pa ang Mangyayari sa iyo, sabi niya, dinusturbo mo ako, ito ang mangyayari sa iyo. Bukas, ikaw at ang mga anak mo ay you will join me. Okay, you will join me. Ibig sabihin mga kapatid, ay mamamatay itong si Saul at ang kanyang anak sa labanan laban sa mga Pilisteo, mga kapatid. Nung napakinggan, nung napakinggan ito ni Saul, mga kapatid, ay... Uh, nalugmok siya. Okay? Nalugmok siya dahil sa kanyang panghihina dahil hindi na siya kumain ng buong araw, buong gabi. So, pinakain siya. umari ayaw niyang kumain. Pero mga kapatid, ano, uh, napilitan siyang kumain. At uh, mga kapatid, ay uh, uh, totoo na nakipaglaban. Okay? pero, Uh, bago bago po 'yan mga kapatid dito sa verse 29 o chapter 29 makikita natin na itong si ha, uh, si David ay inoffer niya yung kanyang tulong sa mga pilisteo para makipaglaban. Okay, laban sa mga Israelites. Pero tinanggihan ito. Okay, tinanggihan ito ng mga uh, hari ng mga pilisteo Ilang mga hari ang nagsabi na uh, wag wag natin siyang isali baka uh, during labanan ay tayo po ang kanyang papatayin at hindi ang mga Israelites mga kapatid okay so dito mga kapatid okay ay nakita natin na ipinaglaban naman siya ni Akis na kaibigan niya inaglaban si David mga kapatid ni Akis si Akis na hari ng Gath ay kaibigan niya Pinaglaban siya nito. Nakita niya na, sabi niya, uh, David is blameless. Okay? Pero ayaw. Ayaw pa rin. Rejected pa rin siya, mga kapatid. Okay? Rejected. Okay? Rejected pa rin siya. Alright. So, ano ang nangyari? Pinauwi na lang ni Akis itong si David. Uwi ka na lang. Okay? Doon sa pamilya mo. At yung mga tauhan mo, umuwi na rin. Kaya na, tayo na ngayon ay nandito sa chapter 30, mga kapatid. Okay. So, nung nandito na tayo sa chapter 30, nakita natin, mga kapatid, na nung itong si David at ang kanyang kasama na 600 na kanyang mga tauhan ay pumunta sa Pilisteo, iniwan ang kanilang pamilya, mga ari-arian sa Siklag. Habang sila po ay pumunta doon sa nagtitipon uh, para lumaban sa Israel, mga kapatid, sinalakay ng mga Amalekites ang siklag. Ang siklag po, ito ang bayan na ibinigay ni Haring Gath, na, ni Haring Akis, uh, kay David para doon siya manirahan kasama ang kanyang pamilya at ang pamilya ng kanyang mga tauhan. Habang sila ay wala, mga kapatid, so ang naiwan, yung mga kababaihan, mga bata, mga ari-arian, mga hayop, sila yung naiwan, mga kapatid. Habang sila po, uh, si Haring David at ang kanyang mga lalaking mga tauhan ay uh, tutulong sana sa mga Pilisteo, okay, tinik advantage ng mga Amalekites na wala ang, si David at ang mga kalalakihan at kanilang sinunog ang siklag. Kinuha nila yung mga samsam, sinunog at din, uh, dinakip lahat ng mga kababaihan, lahat ng mga bata. Okay? So, uh, noong umuwi itong si David at ang kanyang mga tauhan, nakita nila na yung kanilang bayan na si ay umuusok. So, nakita nila na ito ay nasusunog mga kapatid. Okay? At, Nung nakalapit na sila, nakita nila na wala yung kanilang asawa, wala yung kanilang mga anak, mga kapatid. Okay? So, ano ang nangyari? They were so discouraged. Pagod na pagod sila sa biyahe, tapos mararatnan nila, wala na yung kanilang mahal sa buhay. Nasusunog pa yung kanilang lugar. Ano po yung nangyari, mga kapatid? Dahil sa inis, dahil sa frustration, disappointments, yung mga tao ni David gusto siyang batuhin para mamatay. Okay? Gusto siyang batuhin para mamatay, mga kapatid. Mapait yung kanilang puso laban sa kanya. Okay? Uh they are ready to kill him. Okay? Nakahanda na po yung uh, mga tao yung mga tauhan niya para uh, patayin siya mga kapatid batuhin siya para mamatay okay pero ano po ang ginawa po ni David mga kapatid instead na siya po ay manlugmok. Man, man instead na siya po mga kapatid ay uh, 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 malupaypay okay ano ang ginawa po ni David sabi niya ay nagpalakas siya sa Panginoon. Okay? Sa chapter 30 verse 6 sinabi po na itong si David ay nagpalakas siya sa Panginoon. Okay? At uh, bago po siya uh humabol mga kapatid sa mga uh, nagdakip ng kanilang mga anak, pamilya at kanilang mga ari-arian sumangguni pa itong si David sa ating Panginoong Diyos. Kung ano ang kalooban ng Diyos. Ito ang pagkakaiba po nila ni Haring Saul. Dahil si Saul hindi sumasangguni sa Panginoon. Okay, hindi siya sumasangguni. Kahit na sumangguni siya, ah, hindi niya sinusunod yung sinasabi ng Panginoon. Kagaya po ng sinabi po ng Panginoon na Lipulin lahat yung mga Amelikita pat lahat ng humihinga ay dapat patayin, hindi po yun sinunod ni Saul mga kapatid. Okay? At uh, nung itong si David mga kapatid ay uh, nagtanong sa Panginoon kung hahabulin ba niya o hindi at uh, nung sinagot siya ng Panginoon na habulin lang niya. Ito yung kanyang ginawa mga kapatid. Okay? So hinabol po nila ang uh, mga Amalekites na uh, nagkidnap ng kanilang mga asawa at kanilang mga anak at kanilang mga nagtaka nagnanakaw ng kanilang mga ari-arian, mga kapatid. At uh, naiwan yung 200 na kasama po nila kaya dahil sa pagod. Okay, naiwan. Uh, yung 400 at saka si David ay pinagpatuloy po nila na habulin itong mga Amalekites. Okay, sa kanilang paghabol nabutan po nila ang isang Egyptian. Okay, itong Egyptian na ito ay uh, talagang uh, dehydrated at malapit ng mamatay dahil hindi na po siya nakakain ng tatlong gabi at tatlong araw. Okay? So, ah uh, nabigyan po siya ng pagkain, tinapay at ng tubig, medyo lumakas po siya sina, siya po ay uh, kinausap ni David. Tinanong niya kung nasaan ang mga Amalekites or tinanong niya kung sino siya, taga saan siya. Sinabi niya siya ay isang Egyptyo na kasama na ng mga Amalekites na uh, nagsunog sa Siklag. Okay? At uh, uh, <clears throat> ang nakita natin mga kapatid ay nung lumakas itong Egyptian na ito, nagbigay pa siya ng informasyon kay David kung saan matatagpuan itong mga Amalekites. Okay, kaya nagdali-dali itong si David at ang kanyang 400 men para habulin yung mga Amalekites at uh, na datnan nila na ito pong mga Amalekites na ito ay nagsiselebrate, nagsasayawan, nagiinuman, they were not ready for the ambush of David and his men. So dahil dito mga kapatid, okay, ay sinalakay ng, ni David at ang kanyang 400 na tauhan ang kampo ng mga Amalekites at namatay po itong mga Amalekites, namatay po sila. At nangyari mga kapatid na yung kinuha nila sa siklag, mga anak, mga asawa, lahat ng mga ari-arian, ito po ay na-recover lahat ni Haring David at ang kanyang mga tauhan. At nadagdagan pa dahil ito pong Amalekites na ito ay uh, may mga kinuha pang mga samsam sa mga ibang lugar. Okay? So, wala pong nawala na tao, wala pong nawala na anak, wala pong nawala na mga hayop. Bumalik lahat nadagdagan pa ng mga uh, mga uh, samsam, mga kapatid. Okay? Ngayon, nung pabalik na papal, uh, balik na po sila sa siklag, okay? Naturally na uh, naabutan nila yung 200 na nagpapahinga. Okay? So, yung 400, sabi ng may mga masasamang mga tao doon na kasama ni David, sabi niya, sabi nila, hindi dapat bigyan yung mga 200 na naiwan. Okay? Maliban lang na ibigay yung kanilang mga anak at mga asawa, pero sa mga samsam, spoils of war, ay hindi sila dapat bigyan. Okay? Hindi sila dapat bigyan. Ngayon, uh, ano po ang sinabi ni David? Okay? Ang rason po ng mga 400, hindi sila tumulong sa pakikipaglaban. Kaya hindi sila dapat bigyan. Pero ni-reject ni David ito mga kapatid. Okay, ni-reject ni David. Ang sinabi niya, kung kayo'y kasama ko, okay, uh, mag-enjoy mag -enjoy kayo ng pagtatagumpay kahit na kukunti or marami ang inyong effort. Okay? So, under David leaderships or leadership, everyone is given an equal portion. Okay? Why? Because they belong to David. Okay? So amazingly mga kapatid itong si David ay uh, he evenly shared the spoils of war sa lahat po ng mga tao sa Juda. Hindi lang po yung mga uh, hindi lang po yung mga uh, tauhan po niya na 600 pati rin po sa lahat ng tao ng uh, Juda, mga kapatid. Okay, so ano po yung mga mensahe or mga Aral na makikita po natin dito mga kapatid. Okay, sa chapter 28, chapter 29, chapter 30, chapter 31. Ano po yung mga aral na makikita natin dito mga kapatid? Ito makikita natin. Unang-una, yung katapatan ng Diyos. Okay, the faithfulness of God is readily seen. Nakikita po natin, ma, uh, ito po yung uh, makikita po natin dito sa apat na chapters na ito, mga kapatid. Makikita natin dito na ang ating Panginoong Diyos ay tumutupad ng Kanyang pangako, mga kapatid. Okay? So, uh, isa rin na nakikita natin dito, mga kapatid, pag tayo po ay... Uh, uh, pasaway. Pag tayo po ay hindi sumusunod sa kautosan ng Panginoong Diyos, if we are rebellious, if we are disobedient, hindi rin tayo, tayo po ay tatakasan din ng Panginoon. Okay? Si Saul, mga kapatid, hindi niya maintindihan bakit hindi na siya tinutugunan ng Panginoon. Okay? Sabi ng sabi ni Samuel sa kanya, yung tanong mo, bakit hindi na uh, tumutugon at hindi na nakikiusap sa iyo ang Panginoon? Dahil sa dahil sa yung patuloy na uh, pagsuway sa kanyang mga utos, sabi ni Samuel, mga kapatid. Kaya para bang sinasabi ni Samuel, mga kapatid, bakit bakit ka nag-expect, umaasa ng pagpapala ng Panginoon kung ikaw ay namumuhay sa paghihimagsik laban sa Panginoon. Why do you expect uh blessings of God when you are living a life of rebellion to the Lord? Oh, naghihimagsik tayo sa Panginoon tapos hin, hinihintay po natin yung kanyang pagpapala. Okay? Itong si Saul, akala niya kasama pa rin niya ang Panginoon. Okay? Para bang ang kanyang tingin sa ating Panginoong Diyos ay parang isang magician lang, mga kapatid. Sabi niya, kung kailangan ko ng sagot, ang Diyos sana ang sasagot sa akin. Okay? Regardless of how am I living, kahit na gaano ako, gaano yung aking pamumuhay, mamuhay ako ng aking gusto, basta ang, ang Diyos ay dapat na tugunan yung aking mga katanungan. Okay? Pero makita natin mga kapatid na sa ano ang mababasa po natin sa New Testament regarding this. Pwede ba na uh, tayo po ay tutugunan ng Diyos, tayo po ay sa uh, uh, sasagot siya sa ating mga panalangin habang ang mga buhay po natin ay taliwas sa kanyang mga tuntunin? Ano po ang sabi ni Apostle Peter, mga kapatid? Si Apostle Peter, sabi niya sa chapter 1 Peter chapter 3 verse 7. Ni-remind niya yung mga asawang mga lalaki. Okay? ni niya yung mga asawang mga lalaki, yung mga husbands, mga kapatid na ang yung mga panalangin ay mahahadlangan. Okay? Kung hindi kayo namumuhay or hindi ninyo pinapakisamahang mabuti ang inyong mga asawa. Yan ang sabi ni Apostle Peter dito sa New Testament, mga kapatid. Okay? Uh, kayong mga kalalakihan ang inyong mga panalangin ay hinahadlangan. Kung nahahadlangan kung hindi kayo nakikisamang matiwasay o mahusay sa inyong mga asawang mga babae. 1 Peter chapter 3 verse 7, mga kapatid. So in short, mga kapatid, Paano tayo aasa sa Dios na kasama po natin, sa Dios na tutugon sa ating mga panalangin, sa Dios na magbibigay ng biyaya sa atin kung hindi tayo namumuhay sa Kanyang landas, mga kapatid. Na sinasabi niya na gawin po natin. Okay? Hindi po tayo pwedeng mamuhay na pasuway sa kanyang mga utos. Okay? And then iisipin natin mga kapatid na ang ay kasama pa rin natin at tutulungan niya tayo sa buhay na ito. Okay? That is not uh, how God operates mga kapatid. Kagaya po ni Saul, akala niya kasama pa rin niya ang Panginoon. Kahit na ang kanyang pamumuhay ay uh, oh, One too many na pag hindi pagsunod sa kautusan ng ating Panginoon, kaya lumayo ang Panginoon sa kanya, mga kapatid. Okay? That's number one na aral, mga kapatid. Ano? Uh, uh, dito may uh, comment yung mga kapatiran po natin, kaya uh, basahin po natin para uh, makisalit sila sa ating discussion. Sister Merna Vergara, good evening mga kapatid. Blessed Thursday to us all. Thank you po. Sister Merna, kumusta po ang mga kapatiran dyan sa uh, Singapore? Si Brother Eddie Bravo, insan. Magandang gabi mga kapatid. Watching from Saudi Arabia. Uh, pinsan po ni Sister Alma, Alma, si Brother Bravo. Okay, kaya bayaw pa lang. Tawag ko sa kanya. Sister Araceli, Amen, brother Jonas well said. David obey, uh, David obey God's command, but King Saul disobey. Reflection, o oh, ito po yon. First uh, Peter chapter three verse 7, yung sinayik ko. Pero itong sabi ni Sister Araceli, First Peter chapter three verse 12, For the eyes of the Lord are over the righteous, and his ears are open unto their prayers. But the face of the Lord is against them that do evil. Amen. Thank you, thank you. At sabi ni Sister Susana, good evening, Brother Jonas, Sister Alma, Hanafei lecturers, may God bless us all. Si Sister Susana po ay nandyan sa Rimando Road na umaaten po ng panagkakadwa. Maraming salamat po, Sister Susana. Thank you for finally meeting you in person. Okay, Sister Araceli, amen, brother, in connection with which uh, inquired by King Saul, it is an abom abomination to God. In Exodus chapter 22:18, that shall not suffer a witch to live. Yes, yes, abomination. Pero siya po yung gumawa ng uh, ano? Amen, brother. God is faithful in all His promises. Opo, ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Hindi po siya paasa. Okay, yung mga ibang tao, paasa kasi. Nangangako sila pero ah uh, hindi naman nila tinutupad. Pero ang Diyos ay hindi po, mga kapatid. Hebrews chapter 13, verse 5 to 6, For He had said, I will never leave thee nor forsake thee, so that we may boldly say, The Lord is my helper, and I will not fear what man shall do unto me. Amen. Thank you. Okay. Thank you po. Sister Araceli, sabi po ni Sister Melda. Aral din ito sa atin, sinapit ni Saul, wala siyang galang sa Diyos. Kaya naman, lahat ng inasahan niya ay nawala. At sa pag-iisip niya, ninais niyang makipag-usap uh, sa medium. Tapat ang Diyos subalit so, kapag tayo'y nagpapakampante na nasa atin pa ang Diyos. Ngayon gayon, may lihim tayong ginagawa sa tao di ito nakikita. Subalit so, ang Diyos nakikita, kaya niya uh, uh, nakikita kanya tagusan ng paningin ng Diyos. Sa lahat ay hayag. Kaya aral dito, mamuhay kang tapat, lagi sumangguni sa Diyos, malinis ang puso, nahaharap sa Kanya, kalooban niya ang sundin natin. Amen. Uh, opo, dapat po ay, po, kung ito lang si Saul nung nagkasala mga kapatid, ay humingi po ng tawad okay, sa Diyos at inamin na siya ay nagkasala na hindi niya nagawa yung utos ng Panginoon na lipulin lahat yung mga amelikita, maaari pong hindi po lumayo ang Diyos sa kanya. Pero dahil po sa kanyang maling uh, pagsunod at hindi pagsunod sa kautusan ng Diyos, ay uh, umalis ang Diyos sa kanya at ngayon wala na siyang maasahan. Okay, Sister Merna, maraming salamat. Sister Imelda, thank you. Maraming salamat sa Uh, napaka-gandang comment. okay lang kami dito ng mga kapatiran brother from sister merna opo, uh, sana po ay uh, alam nyo mga kapatid. Eh, isa sa mga naisip po natin na dahil kung bakit mayroon tayong daily Bible reading four years ago ay eh para may hatid ang salita ng Diyos sa mga kapatiran po natin sa iba't ibang lugar ng digdig, kagaya po ng mga OFWs po natin na homesick na homesick na dito sa, sa Pilipinas. Sana ibsan ng kahit konti, okay, ang inyong uh, pagka-homesick sa pamagitan po ng daily Bible reading. Okay. Uh, maraming salamat po o oh, maraming salamat sa Panginoon at okay naman yung mga kapatiran Hello, DBR family. Hello, sabi ni Brother Ramir, uh, Brother Jonas, Sister Alma, Sister Hanafe, and everyone. Thank you, kapatid na Ramir. Maraming salamat. Mag-ingat sa pagdadrive. Sister Susana, nag-share. Maraming salamat. Amen to that, Brother Jonas from Sister Araceli. Thank you po. And uh, amen, Brother... As Christians, let us draw near with the true hearts sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with pure water. Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for He is faithful that promise. Opo, opo. Okay. All right. Sabine, Sister Araceli, Hebrews chapter 10, verse 22 to 23. Okay. Marami salamat po, Sister Araceli. sa mga citations sabi po ni Sister Melda DBR katumbas nito ay iron sharpen's iron okay so ito po ay uh, totoo po ito no kaya <laughs> paano po nagpapatalas ang bakal sa bakal kailangan mong hindi lang uh, pagdampihin silang dalawa no pagdampihin mo lang na ganyan yung bakal sa bakal tatalas bang bawat isa hindi po. Ang mangyayari po ay eh, dapat na talagang uh, ikaskas mo bawat isa. Okay. At sa pagkaskas, doon sa pag... Anong mangyayari? There are sparks. Okay. There are sparks na pag pinagkaskas mo ng diinan, yung bakal sa bakal, nagkakaroon ng spark. May mga apoy na maliliit, mga kapatid, na lumalabas. Pero... Kahit na ganoon, tumatalas. Kaya kung minsan mga kapatid, tama itong sabi ni Sister Emelda. Dito sa DBR kung minsan ay talagang uh, tagus. tagos. Okay? Tumatagos 'yung mga comment. Kung minsan parang narireview po tayo. No, narireview po tayo. Okay, dahil gusto natin na uh, magpatalasan 'yung as uh, back ang kapabakal tumatala sa kanyang kapo bakal sabi niya ganoon din okay kaya kung minsan ay may mga natatamaan sa atin uh, huwag kayong uh, sumama ng loob huwag kayong wag niyo sabihin na inaatake na naman ako ng mga taga DBR inaatake ako ni Brother Jonas hindi po mga kapatid ang salita ng Diyos ay uh, sharper than two-edged sword than any two-edged sword sabi niya. Okay? Kaya kung natamaan man tayo, I really don't know what is happening in your life 24 hours a day. So paano ko kayo tatamaan? O sa, paano ko kayo pinapatamaan? I really do not know kung ano po yung nangyayari sa inyong buhay. So I have no idea kung ano yung pinagdadaanan po ninyo. Pero kung halimbawa ang inyong uh, kaso ay atin pong na-discuss po dito, ito po ay dahil po coincidence lang. Maring ito po ay ginagamit ng Panginoon, itong DBR, para tayo po ay matutu maturuan ng tama. Okay? Alright. Uh, thank you po, uh, Sister Imelda. Uh, si Kapatid Dabong Soler, good evening po Sir Jonas or uh, Ninong. Hehehe. Yes, uh, thank you Kapatid ah. Maraming salamat. Uh, unfortunately, hindi ako makatend doon sa special lectures ni Brother uh Brother uh Boots Jan sa Ordaneta because I was invited as one of the devotional speakers dito sa panagkakadwa Kapatid Dabong. But ah uh, maraming salamat sa mga kapatiran kagaya po ni Brother Boots, Brother Bong, Brother Alan sa banal na masipag na magturo hindi lang sa mga tagalabas pati rin mga kapatid sa mga kapatiran sa mga preachers po natin. Nanay Brad how touching is the life of King Saul and his sons is it possible that God would destroy the whole family because of the unbelief or rebellious attitude of the elders or parents thank you so much Brad. Opo. Ah, uh, ito po yung nakita po nga natin dito sa uh, uh, buhay po ni King Saul, no? At uh, isa rin po na example uh, yung sa buhay ni David nung siya ay nagkasala ng pakikiapid kay Bathsheba, okay? At uh, yung inarrange niya yung pagkamatay ng asawa ni Bathsheba, so Uh, isa sa mga consequences ng kanyang pagkakasala ay mamamatay yung anak unang anak po nila ni Batsiba. Okay? So namatay din dahil po sa rebellious attitude or sa pagkakasala ni David. Okay? So possible po. Okay? Uh, is it possible that God would destroy the whole family? Yes. Ah uh, but uh, hindi naman po nawala yung uh, yung buong lahi ni Jonathan. Ano, hindi po naman nawala dahil uh, sa mga susunod natin pong pagbabasa mababasa po natin na may mga naiwan pa lang mga uh, lahi or mga anak si Jonathan at sila po ay inalagaan, inaruga ni Haring David. Okay? But uh, your question, yes, is it possible? Yes. Uh, is God unfair? No. He is fair. Okay. How do I know that? God is sovereign. We cannot question his decisions. Okay. Remember mga kapatid ano During the time of Noah sabi po ng mga commentary uh, sabi po ng mga Bible scholars there might be hundreds of millions all over the world na mga tao but he killed them all through the flood Is God unfair? No. He is sovereign. He knows what he is doing. Okay? Can we question God? No. Can we say that uh, siya isang Diyos na hindi dapat sambahin dahil na, na, tinapatay niya ang karamihan? No. He has some reasons, mga kapatid. We might not understand because our sense of justice is different than His. But it doesn't mean na he is unfair. Siguro sa pagkaka sa limitation ng ating uh, knowledge at limitation ng ating wisdom we think God is unfair but in the scheme of things okay actually God is fair. God is just and we cannot question his decisions. So in this decision that Paul, uh, that soul, and his children will die. So what? He is God. We are his creatures. He is our creator. Can the potter question the, or can the clay question the potter? Tayo na uh, putik, pwede ba yung tagagawa ng banga? Hindi? Wala po tayong karapatan, okay, na mag-question sa kanyang wisdom. Alright, <clears throat> sabi po ni, uh... okay, thank you po, Sister Diling, Nanay Diling sa katanungan. Kawalan ng control ang kay Haring Saul na kita natin dito. Magandang naging pasimula ni Haring Saul hanggang sa siray ng kanyang sunod-sunod na pagsuway ang kanyang dapat sanay mahusay at nakalulugod sa Diyos na paghahari sa Israel. Tama po yun. Okay? Kasi kami po ni kapatid na, uh, na Nathan yung nagsimula ng first King First uh, Samuel chapter 1 hanggang 3 nakita natin na ito pong si Saul ay mapagpakumbaba at uh, laging sumasangguni sa Panginoon But there was a time na uh, yung kanyang pagpapakumbaba <laughs> nung naging successful na siya at naging hari na siya, yung mga victories na binibigay ng Panginoon, yung mga uh, praises na binibigay ng mga tao, pumunta sa kanyang ulo, nawala yung kanyang pagiging humble at naging hambog. Okay. <laughs> Kaya siya po ay sunod-sunod uh, na nagsuway Okay? Dahil siya na yung hari, akala niya wala nang mas mataas kaysa sa kanya, kaya kahit na utos ng Panginoon ay hindi na niya sinunod. Dahil dito, okay, he started well but he ended a failure. Okay? Tama po. Sister Laila, maraming salamat. Uh, Nanay uh, Lordes, Amen. Believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. Okay? You and your household. John Chapter sixteen or Acts chapter sixteen verse thirty one. Amen and amen, brother. Well said. Agree with your good insights and thoughts. Reminders from Sister araceli brother RPM. Bokas, uh, uh, special guest po ang uh, guest po ni brother uh, RPM bokas si brother uh, Rajendra madirala from India. Okay, sa PGIF with RPM. Kaya abangan po natin bukas mga kapatid. 10 o'clock to 1 o'clock. Okay. Sabi ni Sister Mene Mandiola, Blessed Thursday evening, brothers and sisters in Christ. Good evening, Brother Jonas, Sister Alma, Sister Hannah Thank you, Brother Jonas, for your clear reading. Ngayong gabi, totoo po, kapag solo parent, katulad ko, gusto ko na pag uh, palakinig, nakikinig sa DBR program, naibsan ang lungkot at pagod dahil sa mga araw-araw na suliranin. Gumagaan ang pakiramdam ko. Maraming salamat po sa gabing ito. God bless always. Opo. Uh, marami po, millions, billions na pong mga Kristiyano ang uh, napapalakas sa pamagitan ng salita ng Diyos, mga kapatid. Nakakalungkot lang uh, yung mga ibang kapatiran natin, mas gusto pang manood ng TV, Uh, ng mga mga soap opera na walang saysay, gusto pang manood ng mga pelikula na walang saysay, gusto pang manood uh, sa YouTube ng mga paduurin na walang saysay kaysa uh, makinig at uh, makipag-aral uh, sa atin sa uh, banal na salita ng Diyos. Thank you po Sister Imelda. Uh Sister Minnie Mendiola. Ito may uh, sabi po ni Sister Melda, uh, habang ang DBR kahit pa ulit may lalabas na wisdom at knowledge sa mga nakakarinig at napapanuto tayo sa pagiging Christian natin, may nagagawa kang kabutihan sa ibang kapatiran na lubos mo namang ikinalugod. Hindi nakakapanghinayang magbigay ng tulong. Ganyan ang paghasa ng talim. Amen. Thank you po. Mr. Uh, Imelda, Marami Salamat, sa napakagandang comment. Uh, Brad, where do witches obtain their power? When judgment day comes, do they have chances to be saved? Do witches know that there is a God who is omnipotent, omnipresent, and omniscient? Probably they know, no? And where do witches obtain their power? Okay, from the enemy, from Satan. at pagdating po ng judgment or there be chances to be saved kung namatay po silang witches they uh, pag sila ay namatay da engage sa mga ganitong karumaldumal na mga kasalanan of course they will not be saved but if uh, they would repent before they die and uh, uh, obey God obey Jesus Christ and Uh, abandon their uh, uh, sinful life, they will also be saved. Okay? Just like we are. Kagaya po natin na tayo po ay maliligtas dahil po sa ating Panginoong Iso Kristo. Okay? We, mean, we might not be witches, but we are all sinners. Okay? Tayo pong lahat ay makasalanan. Okay? Uh, uh, five days ago, nagminsahi po ako, nag-Bible study po ako uh, about forgiveness. Why do we need forgiveness? Bakit po kailangan natin ang pagpapatawad ng Diyos, pagpapatawad sa atin? Because we are all sinners, sabi ko. Okay? Because we are all sinners. Sino po ba ang walang kasalanan dito, sabi ko? Pag ang kamay, wala pong magtataas ang kamay dahil lahat tayo nagkakasala. That's why we all need forgiveness and we all need to forgive. Because kung wala po hindi po tayo nagpapatawad, hindi po rin tayo patatawarin ng Panginoong Diyos. Okay? Kaya, uh, just like any witch, just like all of us, okay? if we will not repent of our sins while we are living now or here, okay, pagdating ng panahon, ay uh, parurusahan din tayo ng Panginoon. Okay? Kaya, uh, kailangan, habang buhay pa tayo, paggapin na natin ang Ibanghelyo, sundin na po natin, tuparin po na natin, mag-sisi uh, mag, uh, tayo sa ating mga kasalanan, i-confess po natin, ipatutuon natin yung pananampalataya natin na si Siso Kristo ay anak ng Diyos. Pagsisihan natin ang ating mga kasalanan and then magpabaptize po tayo para mahugasan po tayo sa ating mga kasalanan. Do witches know that there is a God? Yes. Who is um, um, omnipotent, omnipresent, and omniscient? Yes. Alam din po nila yan. Kagaya po natin. Alam din natin na mayroong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Omnipresent. At alam niya ang lahat. Pero we still continue to disobey Him. We still continue to ignore Him. We still, there are people who still uh, ignore Him, ignore our God. There are people who are still disobeying God even though we know his character, alam na natin yung kanyang character. Okay? And we will not be saved, mga kapatid, kung ganon. Okay? Thank you po, Nanay Diling. Amen, brother. God is just a righteous judge. Yes. Okay? Tama po yun. Brother Rinaldo, Magandang gabi po. Magandang gabi sa iyo, Brother Rinaldo. Thank you sa iyong panonood. Sabi po ni Brother Sister Bibi Fabricar, the words of God is given from the inspiration of God and is profitable for doctrine, reproof, teaching, and righteousness that the man of God may be equipped fully maybe uh, may be complete and fully equipped unto all good works. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Okay, thank you po, Sister Bibi Fabrigar. Rebellious to God, yan ay may consequences na hindi mo akalain ang kasasapitan mo. Isa pang ikinagagalit ng Diyos ang magsuicide ng sarili mong katawan ay kikilitin mo. Kaya tayo, lesson sa atin, hayaan natin ng Diyos ang magbigay ng pagtigil ng buhay natin. Mahabol mo sana bago ka mawala, magpasalamat ka kunin niya spiritual mo. Okay, thank you po, Sister Emelda. Uh, Balag-E, Christina Balag-E. A blessed evening po sa lahat watching from Singapore. Thank you po, Sister Christina. Good evening po sa inyo. Maraming salamat po Okay, sa inyong uh, panunood ng uh, daily Bible reading and we invite you to uh, be with us every night po from 6.30 to 9. Okay, thank you po. Uh, call to me and I will answer and show you great and mighty things which you do know. Jeremiah 33.3 from Nanay Lourdes. Thank you po. Yes, brother. Uh, makasalanan lahat. Amen. Oh, makasalanan po tayo lahat. Uh, Sister Belinda uh, Palacio Balbalosa, blessed Thursday night mga kapatid. Okay. Thank you po. Sister Belinda, kumusta pong makapatiran po natin? Okay. So, una sa mga lesson na ito, 1 uh, Samuel chapter 28, 29, 30, 31, yung una nakita natin mga kapatid yung katapatan ng Diyos sa atin. Hindi siya uh, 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 o oh, ang ibig kong sabihin ay lahat ng kanyang pinapangako ay tinutupad niya sa atin. Okay? God keeps his word and keeps his promises. Okay? Hindi po. Okay? <laughs> nang iiwan ang Panginoon. Okay? Hindi po siya nang iiwan. Uh, iniiwanan lang niya tayo kung tayo po ay rebellious and disobedient. Kagaya po ni Saul. Sa patuloy niyang pagsuway sa ating Panginoong Diyos, okay, siya po ay iniwanan ng Panginoon. Okay. Pangalawa, na lesson na makukuha natin mga kapatid. Okay? Ng katapatan ng Diyos sa kanyang binuhusan ng langis. Okay? At sa kanyang mga uh, anak. Okay? Katapatan ng Diyos sa binuhos sa binuhusan niya ng langis to his anointed and to his children. Okay? Sa katapatan ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sinabi ng Diyos kay David, mga kapatid, na siya po ay magtatagumpay laban sa mga Amalekites, ano? At uh, si David at ang kanyang mga tauhan ay talaga pong nagtiwala at uh, nanampalataya sa sinabi ng Diyos kaya sila po ay nagtagumpay laban sa mga Amalekites. Ang Diyos po, mga kapatid, ay tapat sa mga Sumusunod sa Kanya. Tapat sa Kanyang mga anak. okay Pero hindi ibig sabihin mga kapatid na sinabi natin na since ang Diyos ay tapat sa atin, hindi ibig sabihin na hindi na tayo magsasuffer or dadanas ng kahirapan sa buhay. Okay? Yun po yung dapat natignan po natin. Sinabi natin ang Diyos ay tapat sa atin, pero hindi ibig sabihin nito na hindi na tayo daranas ng kahirapan. Bakit, mga kapatid? David was faithful to God and God was faithful to him. Okay? But, ano po yung nangyari kay David at ang kanyang mga tauhan? After three days na nawala sila, pagbalik po nila, wala na yung kanilang siyudad. Nasusunog na. Sunog na sunog na. Wala na yung kanilang mga asawa. Wala na yung kanilang mga anak. Wala na yung kanilang mga ari-arian. Okay. They have lost their homes. They have lost uh, their wives, their children, their possessions. Their homes, their city was burned by Amalekites by fire, mga kapatid. Okay? Their families were taken captive. Captive. Okay? Ano po ang ginawa nila? Sabi po sa chapter 30 verse 4, tumangi sila sa Panginoon hanggang sa mawalan sila ng lakas dahil sa kanilang pagtangi sa Panginoon. Okay? In fact, yung mga tauhan ni David ay talagang frustrated, disappointed, discouraged at yung kanilang galit ay uh, itinutuon na kay David kaya gusto na nilang batuhin para mamatay itong si David mga kapatid. Okay? Pero si David ay tapat sa Diyos at ang kanyang mga tauhan ay tapat sa Diyos mga kapatid. Okay? At ang Diyos ay tapat sa kanila. Pero nag-suffer pa rin sila mga kapatid. No? Nag-suffer pa rin itong si David at ang kanyang mga tauhan. Okay? So, ang ibig sabihin mga kapatid na kahit tayo ay tapat sa Diyos at ang Diyos ay tapat sa atin, it doesn't mean that we are exempted from suffering. In fact, sinasabi po ni Apostol Pablo, all who wants to be a Christian shall suffer persecution. 2 Timothy chapter 2 uh, Yes, Second Timothy chapter 2 verse 6. Lahat po tayo. Okay? Tayo po ay magsasuffer. Okay? Pero ang maganda na nakita natin dito sa chapter 30, mga kapatid, sa verse 6. Kahit sila po ay uh, nagsasuffer, kahit sila po ay talagang hirap na hirap, emotionally, physically, pagod na pagod sila, mga kapatid. Okay? Psychologically, they were rejected by the Philistines, okay? So talagang uh, mapait yung kanilang dinanas, okay? Ano yung ginawa ni David, mga kapatid? When he was uh, talagang nanghihina, he strengthened himself in the Lord. First Samuel chapter 30 verse 6, okay? So paano niya pinalakas yung kanyang sarili sa Panginoon? He turned to the Lord, mga kapatid. Ha? Bumaling siya sa Panginoon, lumapit siya sa Diyos. Ha? Lumapit siya, nanalangin siya sa Diyos umiyak siya sa Diyos. Okay? At uh, talagang uh, ipinarating sa Panginoong Diyos ang lahat ng kanyang frustrations, lahat ng kanyang sufferings, lahat ng kanyang nararanasan sa mga araw na yon. At ano ang ginawa ng Diyos sa kanya? Pinalakas siya ng Panginoon. Okay? Pinalakas siya ng Panginoon. Sa atin kung minsan pag tayo nakakapag-suffer ng mga suffer uh, ng mga kahirapan, may mga pinagdadaanan tayo kung minsan nilalayo natin ang ating sarili sa Panginoong Diyos. Uh, may mga kapatiran, okay, mabili, ay, malakas yung kanilang pananampalit. Kitang-kita mo na nakikipag, nakikipagsamba, very active, pero once na mayroong suffering, hindi na magpapakita sa pagsamba sa mga gawain inilalayo nila ang kanilang sarili sa Panginoong Diyos. Pero dito mga kapatid, hindi mga kapatid. Si David, instead na magtampo sa Panginoon, magalit sa kanyang mga tauhan na gusto na siyang patayin, ano ang ginawa niya? Sumangguni siya sa Panginoon. Umiyak siya sa Panginoon. Isinigaw niya yung kanyang mga frustrations sa Panginoon. Humingi siya ng tulong sa Panginoon. Humingi siya ng lakas sa Panginoon. At dahil dito siya ay pinalakas ng Panginoon, mga kapatid. Okay? So, ganyan po sana yung matutunan po natin. Okay? Tayo po sana ay marunong lumapit sa Panginoon. Huwag tayong mag, mag, magmataas, mag mga kapatid, na kung hindi mo ibibigay sa akin ito, hindi na akong magsasamba sa iyo. No, that's wrong. Hindi po natin pwedeng hamunin ng Diyos sa mga ganun na uh, mga sinasabi po natin. Okay? Kasi may kakilala ko, mga kapatid, matagal ng membro sa iglesia, magaling sa Biblia. In fact, sa lahat ng mga ladies po namin noon, siya yung talagang tinitingala dahil uh, every questions na tatanungin ng mga kapatiran, nakakasagot siya. But there was a time, sabi niya na, pag hindi bibigay ito sa akin ng Panginoon, na matagal ko nang hinihiling, hindi, niya, hindi na ako maglilingkod. Alam niyo mga kapatid, that is never, okay? Hindi po yan ipinopronounce ng isang or sinasabi ng isang mananampalataya sa Panginoong Diyos. Okay, bakit po natin hamunin ang Panginoon? Mababawasan ba yung kanyang pagkadiyos pag huminto tayo na magsamba sa kanya? No. Okay, hindi. Diyos pa rin siya. Hindi niya kailangan ang pagsamba sa pagsamba natin para maging Diyos siya. Hindi, mga kapatid. God is God regardless we will whether we will worship him or not. Why we should worship him? It is for our own good. Mga kapatid, hindi po para sa Diyos. Ha? It is for our own good. Kaya uh 'wag po nating hamunin. Okay? 'Wag po nating hamunin. We love God, that's why we should worship him. Hindi yung mag worship lang po tayo, maglilingkod lang po tayo pag may mga blessings. Hindi po ganoon, mga kapatid. Si Hope, kahit na nawala ang lahat sa kanya, pamilya niya, ari-arian niya, pati rin yung health niya, hindi pa rin siya uh, nanumpa or is, hindi pa rin niya isinumpa ang Panginoong Diyos. Bagkos ay nagpatuloy pa rin siyang naglilingkod sa Panginoon. Okay? So, <clears throat> ganyan, dapat ay pag mayroon tayong mga problema, mga pinagdadaanan, balik tayo sa ating Panginoong Diyos. Okay? So, mga kapatid, uh, dito po sa mga binasa po natin, ay lesson ay tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako, tapat ang Diyos sa kanyang mga anak at sa mga sumusunod sa kanya. Ang katapatan ng Diyos na yan does not exempt us from suffering persecutions, suffering uh, yung mga pagsubok sa buhay. But instead of uh, lumalayo tayo sa Diyos, nagre-rebelde po tayo sa Diyos, lumapit tayo sa Diyos. Ibigay po natin yung ating isang guni po natin lahat ng mga pinagdadaanan natin and he will carry us through. Kagaya po ng ginawa po ni David, siya po ay pinalakas ng Panginoon. Okay? At uh, basahin ko lang mga kapatid yung mga uh, uh, uh sinabi po ng ating mga kapatiran. Uh, Sister Belinda Palacio, thank you sa pag uh, tag sa mga followers. Sister Emel Dalirio, amen and amen. Talaga narito ang Diyos. nawawala siya kapag pinili mo at uh uh Yakapin ang salibutan sa mutsaring kasalanan, Diyan siya tatalikod sa iyo. Taba po yun, tatalikod din ang Panginoon kung tayo po ay uh, patuloy na hindi natin siya uh, sasanggunihin, hindi po tayo lalapit sa Kanya at uh, palagi po tayong uh, si sumusuway sa Kanyang mga utos. Thank you so much, Brother Junas. For the clarification, it's a great lesson learned this evening. To God be the glory. Opo. Okay. Thank you po, nana You are welcome. Maraming salamat po. Yes, Brother Jonas. A lot of people ignore the presence and the sovereignty of God because of their pride. Tama po yon. They don't want to be corrected. Tama po yon. And they and they that they believe what they do is correct in their own thinking and belief. Yes. Because they rely with their own understanding and not from the will of God. Amen. Amen. Okay. Maraming salamat, Sister B.B. Fabrigar. Maraming salamat po sa napagagandang comment. Always be joyful, never stop praying. Be thankful in all circumstances for, the, for this is God's will for you who belongs to Christ Jesus. 1 Thessalonians chapter 5. Verse 16 to 18 from Nana Lordes. Thank you, Po. Sister Araceli Jane. Amen and amen, brother. Blessed is the man that endured temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord have promised to them that love him. James 1 12. Thank you, Po. Sister Araceli. Uh, Sister Araceli, paren. Amen, brother. Reminds me God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Psalm 46 1. Thank you, Po. Anointed one, ito'y pinili pero tama, may sasapitin tayo mga tribulation. Huwag nating ito. Hindi maasahan papasok at papasok ang matinding pagsubok at dapat huwag itong pakaindahin. mag self-pity ka dahil may Diyos tayo, dumulog tayo ng time team. Idulog ang anumang sinapit mong kabagabagan. Siya nakikinig, pagtitiwala at pagsunod. Siya Mung ipadama sa kanya, may tiyaga ka at may masang kang tulong sa kanya. Amen. Tama po yun. Maraming salamat, uh, Sister Imelda. Amen, amen, amen to that, Brother Jonas Acts 14.22 is strengthening the souls of the disciples, uh, encouraging them to continue in the faith and saying that through many tribulations, we must enter the kingdom of God. Amen po. Amen. Maraming salamat na Diling, sa napakagandang comment. Purihin ng Diyos ang galing mag-explain ni Brother Jonas. <laughs> sa Diyos po ang papuri kapatid. Maraming salamat. But thank you sa inyong panonood, Brother Michael. Okay, Brother Michael, maraming salamat. Uh, amen, Brother Jonas from Sister Emil Lirio. Amen from Sister Valentina Pilayo. Amen, amen. Brother, dear, draw near to God. He will draw near to you. Cleanse your hands, ye sinners, and purify your heart, ye double-minded. Okay, thank you po, Sister Araceli Jane. Maraming salamat. Let's go to Psalm Chapter 18. For, uh, di bali, madali lang po ito mga kapatid dahil uh, nakita natin dito ay. Uh, ito po ay sinulat ni Haring David, ano? Ah uh, namatay na itong si uh, uh, Haring Saulo, okay? At uh, <clears throat> namatay na rin yung mga ibang uh, kaaway ni David, mga kapatid at uh, ito po ay uh, sinulat ni Haring David kay para uh sambahin niya ang ating Panginoong Diyos sa kanyang uh, uh, karangalan at sa kanyang mga pagpapala through the years sa buhay ni David. Okay, makita natin dito yung uh, description or yung pag-iingat ng Diyos, okay? Uh yung paano nag-iingat ang Diyos, kung paano pinoprotektahan ng Diyos ang kanyang mga anak. Okay? May five military symbols ang ginamit po dito si uh, Harig David. Okay? Sinabi po niya, mga kapatid, sa chapter 18, verses 2 uh, and 3, God is like, number one, a rock, malaking bato, mga kapatid. Uh, paano po nakakaprotekta, nakakapag-ingat ang malaking bato. Uh, kasi ang malaking bato is an immovable foundation na hindi po natin pwedeng ilipat-lipat or hindi po natin pwedeng uh, yung talaga pong isang strong uh, foundation. Okay? So, uh, ang Diyos po natin ay isang malaking bato, sabi niya isang muog or a fortress ang dios okay a place of safety where the enemy can follow yung malaking tore mataas na tore ano tapos uh, iisa lang ang entrance at saka exit pag sinara mo galing sa loob hindi ka basta-basta ah -basta, uh, mapupuntahan doon sa la doon sa taas ng muog or ng fortress okay hindi rin maabot ng pana. Okay, kaya uh, pag sinabing fortress, ibig sabihin ay talaga pong safe na lugar. Okay, ang Diyos po is a place of safety para sa atin. Okay, pangalawa mga kapatid, siya ay isang kalasag. It is a shield. God is our kalasag. God is our shield, mga kapatid. Okay? So, siya yung mag-shield sa atin. Siya ang Uh, yung kalasag natin between uh, us at saka yung danger. Okay, so pag nandito tayo, andyan na yung danger, ang Diyos, ang shield po natin, ang kalasag po natin. Okay, and number five, uh, ay stronghold. Ang Diyos po natin ay, ay stronghold. Yung stronghold, It describes a place na mataas, okay, we are above our enemies, okay. So, ibig sabihin mga kapatid is, ang Diyos po, ang uh, siyang parang uh, security po natin. Alam nyo sa military uh, strategy, okay, military uh, uh, methods and strategy mga kapatid. Uh, pag ikaw ay nasa taas, it is to your advantage. Bakit, mga kapatid? Eh, hindi ka basta-basta uh, makukonquer or masasakop dahil kailangan pa ng kalaban mo ng umakyat. At habang sila umakyat, pwede mo silang uh, paulanan ng bala, pwede mo silang paulanan ng bato, pwede mo silang kahit na anong gawin mo, di ba? At yan ganyan daw ang Diyos po natin mga kapatid. He is our stronghold. He is high over our enemies, mga kapatid. So, kung tayo po ay nalulungkot, kung tayo po ay nanlulupaypay, kung kailangan po natin ang tulong, let us read Psalm chapter 18. Okay? And let us look to God, mga kapatid dahil ang Diyos po natin, siyang ating malaking bato. He is our rock, He is our fortress, He is our shield, He is our horn of salvation. Okay, nakalimutan ko po itong horn of salvation, yung uh, sungay ng kaligtasan. Okay? Bakit po ang Diyos ay may lakas at may makapang uh, may kapangyarihan para tayo po ay iligtas? Okay, horn symbolizes power or strength, mga kapatid. Okay? So, horn of salvation because God has the strength and the power to save. Okay, he is our stronghold. That's why if we need protection, kailangan natin ng pag-iingat. Let us go to God, mga kapatid. At uh, isa pa na sinasabi po na uh, <clears throat> uh, makukuha po nating lesson dito po sa Psalm chapter 18. Okay? Uh, dito sa verse 16. Dito sa verse 16, sabi po niya, yung yung paghihirap po natin kung minsan ay parang napakalalim na mga tubig, you know, na siya po ang lulunod ito pong mga problema po natin ang lulunod sa atin. Uh, sa panahon ng mga ganitong pagkakataon, si David po ay talaga pong parang very helpless siya, very weak siya. Pero alam niya na ang Diyos lamang ang pwedeng magligtas sa kanya sa kanyang mga kaaway, mga kapatid. Okay? So, uh, kailangan natin ang ganito rin mga kapatid na pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Dahil lahat naman na tayo ay may mga pinagdadaanan. In fact, yung title po, uh, tema po ng panagkakadwa ay yung mga troubles, mga panubok, mga uh, mga temptations, trials in life mga kapatid. Okay? which is natural na atin pong dadaanan bilang mga anak ng Diyos. Dadaanan dadaanan po natin yan, mga kapatid. Okay? Kaya, uh, ito po ay napakaganda na kung minsan parang nalulunod na tayo sa ating mga problema, pero itong si David, mga kapatid, kahit na ganon, ay, ay umasa pa rin siya sa Panginoon. Okay? At inisip niya at nanampalataya siya na siya ay ililigtas ng Panginoon laban sa kanyang mga kalaban at uh, when he was defenseless mga kapatid okay so um, ang protection ng Panginoon is the best for us mga kapatid ah? okay when we feel we are drowning in waters of troubles sa ating buhay. Okay, ang gawin po natin mga kapatid ay sumangguni po tayo, lumapit po tayo sa ating Panginoon. Let us the, ask the help of God mga kapatid because God's help will steady us. God, God's help will protect us mga kapatid. Okay? So, We are in good hands pag tayo po ay uh, lumalapit sa ating Panginoong Diyos. Okay? At uh, verse 40 to 42 ng chapter 18, God was a, uh David was a merciful man. Okay, nakita natin yung kanyang pagiging mahabagin. Okay? Uh, Doon sa uh, chapter uh, uh 31 Nakita natin na yung mga 200 na napagod, hindi na nakipaglaban, nakasama po nila. Sabi ng mga kasama niya, mga uh, walang mudong mga kasama niya, huwag na natin silang bigyan ng spoils of war. Tayo lang na pumunta doon. Pero sabi ni David, hindi. Lahat tayo dapat mabigyan. And mahabagin itong si David, mga kapatid. Okay? Number one, hindi niya kinuha ang buhay ni Saul kahit na there were at least two times na kaya niyang patayin si Saul ng walang kalaban-laban. Hindi niya ginawa, mga kapatid. Number two, hindi rin niya kinuha ang buhay ni Nabal. Okay? Hindi rin niya kinuha ang buhay ni Simei. Mababasa natin yan sa mga susunod. At ipinakita niya ang kanyang kabaitan sa anak ni Jonathan na si may pibosyet, uh, may, pe may pe bullshit, mga kapatid. So, um, <clears throat> tayo rin, mga kapatid, pag tayo po ay mahabagin, tayo rin po ay mabait, tayo rin po ay uh, matulungin, anong mangyayari, mga kapatid? God will bless us. Okay? God will bless us. Pag nagtanim po tayo ng kabutihan, magbubunga yan ng mas maraming kabutian. Magtanim ka ng isang buto ng mangga, pag nagbunga mga kapatid, isa lang ba ang bunga? Hindi. <laughs> Multiple, hundred, uh, it will be multiplied hundred times, thousand times mga kapatid. Kaya wag po nating kalibutan as we have opportunity, let us do good to all men, especially to the house of the believers. Okay? Dahil ang balik ng Panginoon sa mga kabutihan na ginawa po natin ay manifold. Marami po. Okay? Marami pong kabutihan ang babalik sa atin. Uh, I believe that. Sabi ni Apostle Paul sa Galatians chapter 6 verse 6 to 7. Okay? Uh, God is not mocked. Okay? Or God cannot be deceived whatever a man sows, that he will also reap. Kung ano po ang itinanim po natin, yun din po yung aanihin po natin. Magtanim tayo ng kahabagan, magtanim tayo ng kabaitan, magtanim po tayo ng katuwiran, magtanim po tayo ng kabutihan sa ating kapwa. Mag-aani po tayo multiple times ng itinanim po natin. Okay? Pero ang pag-aani, ay hindi po, nagtanim ka ngayon, bukas mayroon na. Hindi po ganun. Sometimes it would take years. Sometimes, yung kabutihan na babalik sa atin ay hindi sa buhay na ito, kundi sa kabilang buhay. Pero, wag po tayong magsawa na gumawa ng mabuti kagaya po ni David. Okay? So, yun lamang po mga kapatid, ang lesson po natin sa chapter 18 ng Psalms at uh, sa chapter 28, 29, 30, and 31 ng Book of Samuel. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Sister Susana Lopez, amen, and amen, brother Junas for the nice explanations. God bless. All glory to God. Thank you po. At uh, maraming salamat. Tama po yun. All glory to God. Amen. God is our source of our strength. Amen. Sister Melda. Amen, brother. The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and he knoweth them that trust him. Nahum 1.7. From Sister Araceli. Sabi po ni Sister Laila, Brad, di ho ba kung may matinding sakit ang isang kapatid, di ba lalo na da, dapat siyang nananambahan na maging consistent siya at walang laktaw ang kanyang pananambahan? Nakakalungkot po kasi parang pag gusto niya lang manambahan, doon lang siya Simbah Malakas pa naman po siya at bata pa naman. Kasi po nahahatak yung ibang membro ng pamilya niya. Imbes siya lang ang wala sa church, dama yung ibang membro na absent na rin sa pananambahan. Tama po yun. Kung mayroon tayong mga pinagdadaanan, mga kapatid, ah, illogical na tayo po ay lalayo sa Panginoon. Ah, illogical po 'yon. Mali po 'yon na desisyon. Unwise na decision po 'yan. Okay? Gamitin niyo lang, gamitin lang natin ang ating common sense. Siyang naglalang sa atin. Siyang nagbibigay ng mga mabubuting kaloob. Okay? Na natatanggap po natin. Hindi siya hindi siyang kumukuha ng mga mabubuting natatanggap po natin. Yung nabasa po natin na sinabi ni Job na God give it, God take it away, half truth lang po 'yun. Okay? Kasi ang totoo doon, totoo yung God gives. Pero sino po ba ang kumuha sa mga kaloob ng Diyos kay Job? Ang Diyos ba? Hindi. Si Satan ang kumuha. So God gave and Satan take away. Ah, hindi po God gives and God takes away. Hindi. God gave and Satan took it away. Ang Diyos, ang Diyos ay mabuti yung binibigay sa atin. Hindi niya binabawi yun, mga kapatid. Hindi niya tinatanggal sa atin yun dahil sa kanyang kabaitan. Si Satan ang kumukuha noon mga kapatid hindi po tayo o oh, hindi po ang Diyos po natin dahil mabuti ang Diyos okay All right amen at uh, ito pong sa comment ni Sister Laila, uh, sinabi po natin na illogical okay walang walang sense yung pag tayo po ay nagkakasakit pag tayo may pangangailangan sa Panginoon that's the time naman na tayo po ay lumalayo sa Panginoon sinusubukan ba natin ang Panginoon Okay sino po ba tayo para bigyan ng kondisyon ng Panginoon Kasi kung minsan tayo yung nagbibigay ng kondisyon kung hindi mo ako pagagalingin hindi na ako magsasamba sa iyo O hindi na ako magsasamba kung hindi mo ibibigay itong hinihiling ko, hindi na ako magsasamba. Who are we, mga kapatid, para magbigay ng kondisyon sa Panginoon? Sino ba tayo, mga kapatid, para ligyan ng kondisyon ng Panginoon? Para sumunod sa kagustuhan natin ng Panginoon? Sino ba tayo para ang Diyos ang sumunod sa atin instead na tayong sumunod sa Kanya? Tayo'y mga putik lang. Siya ang tagahulma. Siya ang naglalang sa atin. O. Imaginin po natin yung uh, potter maker. Yung potter. Yung gumagawa ng pat Okay. Ng mga banga. Okay. Sasabihin ba ng putik? O. Ito ang gawin mo sa akin ha. Bakit? Yung putik ba ay may uh, pag-iisip? Wala. Okay? Ang Diyos lang. Siya tagagawa. He is the potter. We are the clay. So how can we dictate on God? Paano tayo magdidikta sa Diyos? Pagalingin mo ako kung hindi. Hindi na ako magsasamba. Mali po yun, mga kapatid. Okay? Uh, very uh, Napaka hangin, napaka yabang ng taong ganon. Amen. And amen, po, Brother Jonas from Brother Gilbert. Okay, Sister Araceli. Amen, Brother David. Love the Lord so much. Reflection. Psalm 116 verses one and two. I love the Lord because He hath heard my voice and my supplication because He hath inclined His ear unto me. Therefore. will i call upon him as long as i live. Thank you, thank you. Maraming salamat kapatid na Gilbert sa uh, stickers. Maraming salamat si uh, uh, sister Mercedes Enriquez nasa ER, Emergency Room na si brother Jubin Kerr. Okay. Sige po, uh, i ha, i punaten, isasale punaten opening uh, sa ating closing prayer. Amen, brother. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Oppo, Matthew chapter 5, verse 7. Yes. Sister Claire Simon, thank you for Sana na lesson. God bless us all, mga Thank you for all your encouraging words. You're welcome, sister, and to God be the glory. Okay. Sister Emil Delirio. As Christians, hindi ito hayahay ka sa iyong nilalagi dito sa buhay <laughs> dahil isip mo ko ang Diyos. Pero galit siya sa mga taong walang pagtanaw ng utang na loob sa kanya. Walang pagkatakot sa Diyos. Mabuti ang Diyos kapag inaamin natin ating kasalanan. Siya nagpapatawad at kakalimutan niya anumang sala mo. Amen. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat mga kapatid at uh, dyan po nagtatapos yung ating daily Bible reading ngayong gabi at uh, sana po ay hindi ko po sinayang ang inyong oras mga kapatid. Okay, <laughs> sa almost two, three hours, nating uh, two hours and 45 minutes uh, ay uh, huwag po tayong, ay sana po. Hindi po na sayang Okay. Ang oras po natin, <clears throat> natutupo sana tayo, napalalahanan po tayo. Okay? At uh, muli po, na ma remember po natin ang buhay ni David, buhay ni Haring Saul. Hindi po sana natin tularan si Saul, tularan po natin si Haring David. Okay, at this time hindi pa po siya hari, pero darating ang panahon na siya po ay magiging hari sa Israel. Okay, so maraming salamat sa Panginoong Diyos. Maraming salamat po sa inyo, hindi nyo po ako iniwan. At uh, talaga pong nakipag-participate po kayo sa ating uh, discussion at uh, tinatanaw ko po na napaka ah uh, uh, tinatanaw ko po na utang na loob ang inyong uh, pagsuporta po sa akin ngayong gabi. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat. Tata uh, Ako po ang dapat magpasalamat mga kapatid dahil sa inyong walang sawang uh, pag uh, <clears throat> bye Thank you so much Brother Jonas for a very rich evening lessons from the book of Samuel. Okay, to God be the glory. Amen. Thank you, thank you. Sister Laila, tama po kayo, Brad. Thank you sa explanation. Glory to God. God bless us all. Opo. Maraming salamat. You're welcome, Sister Laila. Amen. I thank you very much sa overall explanation nyo, Brother Junas. Sabi po ni Nanay, uh, Sister Imelda. Thank you. Uh, those persons who said that the word of God are really, uh, who said that, that word to God are really hypocrite. Akala niya mabuhay siya kapag wala ang Diyos sa ating buhay. Upo, mayroon po mga ganun, mga kapatid. Okay. At uh, thank you, Sister Laila. Hindi ko man makita. Okay lang. Sister Christina Balagay, thank you po, Brother Jonas. God bless you and your family. Sige po, mag-iingat po kayong mga kapatiran po namin na nasa ibang bansa. We know how you are going through. Namimiss nyo ang inyong pamilya. But you have to do the sacrifice because you love your family. Okay? And we are always praying for you. Amen and amen from Nanay Lourdes. Sister Laila, thank you po. Sister Milda, Yang iron, sharpen iron, three hours. Hasayin lalabas ang knowledge and wisdom ng mga nakikinig. Yes. Amen. Thank you so much, Brother Jonas, for wonderful and fruitful DBR tonight. So grateful for your wisdom shared. Glory to God. God bless you more and family from Sister Araceli. All right. Uh, marami pa. Uh, thank you so much, Brother Jonas. Na-recharge po kami muli ngayong gabi. God bless you more. Thank you, thank you. And to God be the glory po. Sister Maria Teresa Denan. Uh, maraming salamat po, Brother Jonas, sa paalala mo at sa ating Panginoon ngayong gabi. God bless us all. Sister Manny, okay. Uh, iniisip pa rin po natin, Sister Manny, yung pagkape natin. Diyan, tayo yung lugar. Thanks, Brother Tony Jonas, for your patience. Greatest love to God. And all regards to Sister Alma and Sister Hannah Faye. Thank you, Opo. salamat sa sticker kapatid na Araceli. At uh, thank you po, Brother Jonas sa magandang lesson ngayong gabi. To God be the glory from Brother Jomari Marie Mignosa. Thank you and uh, thank you more and more. Effort and time, loving your family. God bless us all. At sabi po ni Brother Gilbert, wala pong sayang dahil busog na busog po ang aking kaluluwa sa napakagandang binahagi mo sa amin, Brother Jonas. Glory to God. Glory to God po. Alright, mga kapatid, maraming salamat po sa inyo. At uh, it's now 9.20. Kaya uh, tayo na po ay magpasalamat sa Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng panalangin. Manalangin po tayo, mga kapatid. Sa aming Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, Kabanal-banalan muli po kami po ay uh, lubos at taus-pusong nagpapasalamat sa inyo dahil sa oras na ito na binigyan niyo po sa amin na natapos po namin ang episode na ito uh, ngayong gabi na nabasa po namin ang uh, buhay ni Saul. Haring Saul at yung part ng buhay ni Haring David. Marami pong salamat sa mga lessons na natutunan po namin. Natutunan po namin na kayo ay tapat sa amin at hindi kayo uh, naninira ng inyong mga pangako na pag kayong nangako, ito po ay tinutupad po ninyo. At... Uh, ang katapatan na 'yan ay hindi po nangangahulugan na exempted na po kami sa kahirapan, sa mga pagsubok, sa mga uh, trials, sa mga uh, problema sa buhay na ito. Kagaya po ni David na kahit siya po ay tapat sa inyo, kayo po ay tapat sa kanya, pero dumanas pa rin ng paghihirap nung uh, nakita niya at ang kanyang tauhan na nawala ang kanyang mga pamilya, nawala ang kanilang mga ari-arian, nasunog ang kanilang bayan. Pero nagpalakas po siya sa inyo. At sana po matutunan po namin ang magpalakas din po sa inyo. Matutunan po namin ang lumapit sa inyo sa oras ng kagipitan, sa oras ng pangangailangan, sa oras nang kailangan namin ng tulong kayo po sana ang aming lapitan. At hindi po sana kami magsawa na lalapit sa inyo, na maglingkod sa inyo, magpasalamat sa inyo. Hindi po sana kami magsawa na iiyak ang aming problema sa inyo na ibuhos ang aming mga frustrations, mga disappointments, mga discouragements sa inyo dahil alam po namin na kayo ang magpapalakas sa amin. Kagaya po kay David at ang kanyang mga tauhan. Panginoong Diyos, salamat po na kami inyong iningatan sa gabing ito. Kami inyong uh, tinuruan muli sa pamagitan ng inyong mga banal na salita. Salamat po sa mga kapatiran na nagbibigay ng kanilang mga insights, mga katanungan. Salamat din po sa mga kapatiran po namin na silent viewers na alam po namin na sila rin po ay napapalakas, sila rin po ay tumitibay sa kanilang pananampalataya. Panginoong Diyos, dinudulog po namin ang kapatid po namin na si Jobin Kerr na sa ngayon po ay nagdaranas ng sakit sa kanyang uh, katawan na po ay nasa emergency room dahil po sa isang kidney problem. Kami po ay dumudulog sa inyo na ingatan niyo po sana ang kapatid na ito. Tulungan niyo po sa kanyang sakit. Sana po ay bigyan niyo ng karunungan, kaalaman ang mga doctors na nagalaga sa kanya. Gayun din ang kanyang mga mahal sa buhay. Sana po sila ay inyong biyayaan ng kalakasan, ng pangangatawan at pananampalataya. At sana po ay malagpasan po nila ang uh, mga suliranin na ito sa buhay. Nawa Panginoon sa lahat po ng aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman ay pareho po ang aming panalangin po para sa kanila. Sa gabing ito, kami po sana inyong ingatan sa aming pagtulog, sa aming pagpapahinga. Ganon din sa mga kapatirad po namin na nasa ibang bansa na magsisimula ang kanilang araw. Pinapanalangin po namin ang inyong uh, paggabay at pag-iingat sa kanila. Nailayin niyo po sana sila sa anumang kapamakan Nawa Panginoon, ay pahintulot niyo muli na magkikita muli kami bukas sa sa pang-episode ng Daily Bible Reading at sana ay uh, bigay niyo muli ang kalakasan at uh, haba ng aming mga buhay. Patawad po muli, Panginoon, sa aming mga pagkakasala. Ito po ang aming sinasamo at dinadalangin sa pangalan ni Isu Kristo na Diyos at Tagapagligtas. Amen. Maraming salamat po mga kapatid at nawa po ay uh, <clears throat> magkita tayong muli bukas. Okay, so don't forget to thank God sa lahat po ng Kanyang pagpapala sa atin at uh, palagi po tayong manalangin po sa Kanya. Ano man yung ating pinagdadaanan, iiyak lang natin sa Panginoon, ibuhos natin sa Kanya, tayo ay Kanyang palalakasin. Maraming salamat, Panginoon. Sangalan po

Just a closer walk with me. the Jesus, if you please. Grandma, Jesus, if you please. the Jesus, if you please. Branded Jesus, if You They are walking close to thee. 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 Through this world of toss and snares, through this world of toss and stairs, through this world of toss and stairs, through this world of toss and snares, if I falter, Lord, who cares, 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 who with be my burning shares, who with me, my burning shares, who will me, my burning shares, who with me, my burning shares, Nanbati, oh Nanbati, Nanbati, oh Nanbati, Nanbati, oh Lord, Nanbati, Nanbati, oh, oh Lord. Just a closer walk with thee, just a closer walk with thee. When my feeble life be sore, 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 life is sore no, time for me will be no more, no more time for me will be no, no more, time for me will be no more, time for me will be no more. God, God we gently say. Fight me gently, safely o'er, to the kingdom-blessed shore, to the kingdom-blessed shore, to the kingdom-blessed shore.